minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Amen. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus ngayon po ay araw po ng Biyernes. Amen. Ating pong Friday overnight worship at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapeng Jesus sapagkat tayo po muli ay nabigyan ng privilege, pagkakataon, dakilang pagkakataon, amen, na atin siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Inasabi po mga minamahal na aklat ng Hebreo 10, talata 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Huwag po nating pababayaan yung ating pong pagsamba, yung ating pagkakatipon. Amen? At tuwing araw ng gawain, tayo po mga minamahal ay nagsisikap dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal, alam na, nalababatid po natin, nalalaman na po natin, amen? Dahil sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen? Tayo'y naturuan, amen? Tayo po ay dinala sa buong katotohanan, kaya't nabuksan yung ating mga pangunawa, mga minamahal, amen? Kaya't nalalaman na po natin, mga minamahal, ang bagay na nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Kaya sinasabi po, lalo po tayong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, na huwag po nating pabayaan yung ating pong pagkakatipon. Amen. At sinasabi na aklat ng mga awit, kabanatay 133, talata po ay 1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen. Yung ating pagkakatipon, hindi po natin pinababayaan. Amen. Sa tulong at habag ng ating pong pinakamamalapeng Diyos na patuloy po tayong pinangahawakan, na ito po, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, na ito po ay pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Ito po ay nakabubuti sa atin. Amen. Sapagkat ito po, mga minamahal, ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sinasabing nakabubuti sapagkat, mga minamahal, ang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ay ibinubuhos niya sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Amen. Tayo po ay nagsasama sa pagpupuri. Amen. Sa pagsamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ito po, mga minamahal, amen, ay naliligayahang tunay. Nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, sa ating pong pagpupuri, amen. Kaya kapag tayo po'y nagpupuri, mga minamahal, sa ating pong pagsama-sama na pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, amen, kanyang ibinubuhos ang kanyang matabis at banal na presensya. At kahit ano yung ating mga daladala, meron tayong mga karamdaman, mga minamahal, meron tayong mga problema, meron tayong mga pasanin sa buhay, mga pagsubok na ating pinagdaraanan, mga minamahal, tayo na sa mga kalungkutan, kadalamhatian, sinasabi mga minamahal na kapag tayo at po ay nagsama-sama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan ang ating pagpupuri, kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya at isang tiyak na bagay, lutas na lahat, amen. Yung ating pong mga suliranin, mga pagsubok, mga karamdaman, gumagaling, amen, sa tulong at habag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, muli ng aklat ng mga awit, kabanatay 103, talata po ay 2, amen, hanggang 5, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay ng mga kaawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nababagong
parang agila. Amen. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung ating mga binasa, yan lahat ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na kanyang ibinibigay sa kanyang mga tunay na anak. Kaya sinasabi po, aklat muli ng mga awit, 100, 1, 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Walang puwang ang kalungkutan sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Puro kagalakan. Bakit mga minamahal? Amen. Lahat ng pangangailangan natin, mismo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nagpro-provide. Amen? Kaya tayo po mga minamahal, amen, ay walang ibang gagawin kundi patuloy na pasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at sama-sama po tayong manalangin mga minamahal. Sama-sama po nating hingin ang patnubay paggabay natin dakilang Diyos na tayo po, amen, ay samahan sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda. Maraming pong salamat mahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na kami po ay malaya na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po, mahal na Panginoon Jesus, ay patuloy, hallelujah, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami iyong kahabagan at patawarin sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. O mahal na Panginoon Jesus, hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayin pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. O mahal na Panginoon Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alesyo, na mga pinagpalang mga awit, mula sa kupunan po ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, patuloy mo po kami umalapang Jesus, hallelujah, turuan, maging matapat sa bahaging ito, umalapang Jesus. Higit malapang Jesus, hallelujah, sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Langisan mo po ito, malapang Jesus, hallelujah. At sa aming mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila para tingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, o mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Patuloy mo po kami, malapang Jesus, hallelujah, pagpalain, hallelujah, samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan at sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pangulo sa TMC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved order preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking ding pinapaabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Will Estrada Almeda, the prophet of living in the living God, at syempre sa mga hindi malilimutang turo at mga ginituang aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, sa mga beloved children, grandchildren, children sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordered preacher, Kuya Bubinyer, sa kanilang beloved daughter, beloved Divines, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito sa
Jesus Miracle Crusade International Ministry at bagay sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanonood sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Mapagpalang gabi sa ating lahat, sa inyong mga minamahal, at bagay sa inyong mga minamahal kapatiran, saan kayo naroon sa Moros Tito, nanunood, ay aking pinapaabot ang aking pagbati ng mapagpalang gabi sa ating lahat at kung namang oras sa inyo, mga minamahal. At ganoon din, siyempre, mga minamahal, dahil nalalapit ng araw, ay advance Merry Christmas po sa ating lahat. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon at sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal Panginoon, mga masayang awitin, mga minamahal tayo muna umawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sadyang kay buti ng ating Panginoon, nagtatapa sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglan. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo kinaawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, Diyos, sa habang panahon, ang katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailan mahinahon. Pag-ibig mo'y alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Sadyang
kay buti ng ating Panginoon. Nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang. Biyaya niya'y patuloy na maan, katulad ng pagsikat ng gintong araw. Patuloy siyang nagbibigay taglay, kaya sa puso ko't ang daming katapatan niya'y aking pupurihin. Tila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong tapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, mula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatin mo ibig na sandigan. Sa bawat ikati, tagumpay man naroon, daluyan na pag-asa kung kaya mahirapan. Pag-ibig mo'y alay sa'kin, noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, mula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Maging hanggang wakas nitong buhay. Maging hanggang wakas nitong buhay. Hallelujah. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, hindi ko ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging pasan,
aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. Kristo, salamat sa'yo, pagmamahal. At ngayon, tuyo ko at pinagtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, kamulay sa aking landas. Pag-ibig niya, lagi na mamalas. Oo, na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa pagmamahal. At ngayon, tuyo ko, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, kamulay sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oo, si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong maliwanag at madalang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay. Praise the Lord, hallelujah. Ikaw ang Diyos na umapatnubay sa aming buhay. Awitin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at manalang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalapaan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at manalang pangalan. O ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag at manalang pangalan.
Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapagubay sa aking buhay. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the highway. And the days of life I see them shine. For Jesus came down, lifted me up. Jesus lifted me up to the highest place. Oh, planted my feet along the highway. And the days of life I see them shine. For Jesus came down, lifted me up. Jesus lifted me up from the miry clay. Oh, He planted my feet along the highway. And the days of life I see them shine. For Jesus came down, He lifted me up. Jesus lifted me up. Glory, to the highest place. He planted my feet along the highway. And the days of life I see them shine. For Jesus came down, He lifted me up. Just keep trusting my Lord, I'll say okay, Lord. I just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those don't last dark days over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord, I'll say okay, Lord. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those dark nights, darkest nights, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those dark nights, darkest nights, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. You count on Him till the very end. Those dark nights, darkest nights, over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo naman o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso.
Never known a friend would be so kind and true. Each day as love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when down, that only he can do. I love you more than I did yesterday. Love him so much more than knowing on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when down, that only he can do. I love him more love him so much more than thought or think can bear. With the dawn of each new day, I just got to say I love you more today than I did yesterday. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We are the people of His
si Jesus, mahal ka niya. Bakit man sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, ikaw bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa, sa Diyos na buhay, lumapit ka. Sapagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilan na landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Sapagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. You in heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, till you came. Now I live only simply to worship your name. Glory, hallelujah. I've waited so long, but the soul is wrong, loving you. It took me some years of days, but you pulled through. I've waited so long now to see you belong deep down now. Is it one we love you from start? I was confused then, lost in a row without spinning around. You stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. Our love is a purpose, left not a secret since we found you, Lord. I was forever, take me and never let me leave your way. I waited so long, my soul was wrong, and never loved you. You took me some years so fast. Praise the Lord, hallelujah. See the lonely found anyone who love you from the start. I was confused then, lost in the world and I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Our life has a purpose, left not a single since I found you, Lord. I was forever, take me and never let me leave you away. Waited so long, but I so strong, and never lived with you. Praise the Lord, hallelujah. You so things of this, but you pulled through. I've waited so long now, see the love is done now. Is the one who love you from start? I waited so long, but it's always wrong, and I love you. It took me some years so patient this, but you pulled through. I waited so long, now see the love is done now. With the one who love you from start. I waited so long, but it's always wrong, and I live with you. Took me some years so patient this, but you pulled through. I waited so long, now see the love is done now. With the one who love you from start. If you ask about my fortune, they would like to hear me boast. If you're looking for my
He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my thirst Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and they bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, love my Jesus, and the love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and they bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, love my Jesus, and the love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Don't from His glory, ever living story, my God and Savior King, and this Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger, a man of sorrow, tears and death. Born from His glory, ever living story, my God and Savior King, and there's Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger, a man of sorrow, tears and death. Oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my all. Oh, my Creator became my Savior, and all that fullness dwelleth in Him. Oh, how I love You, how I adore You. Praise Lord, hallelujah. My breath, my sunshine, my all. Oh, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Down from His glory, ever living story, my God and Savior King, and there's Jesus is His name. Born in the manger, to His soul is a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my all. The great Creator became my Savior, and all that
one day I met the Lord. Now I'm happy and free. A change in me, it's been a great change. Once my life existed, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Glory. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Created me a clean heart, oh God. And when your eyes spirit created me, created me a clean heart, oh God. And when your eyes spirit created me, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me that joy of thy salvation, and during your eyes spirit created me. Oh, created me a clean heart, oh God. And your right spirit created me, created me a clean heart, oh God. And your right spirit created me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me, and when your right spirit created me. Isang pusong tapat ang sa akin ay ikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay ikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo ako aasin. Ang Espiritu Banal paghariin. Ang galang at tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aasin. Ang Espiritu Banal paghariin. Ang galang at tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. First Jesus made me a believer, out of me you praise his name. Since you talk about to live for me, I'll never be the same. He changed my life completely,
God deliver, say hallelujah. Cause Jesus made me a believer. Out of me a praise His name. Since He taught about to live for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over new. And if you only let Him, He'll make a deliver out of you. Have you heard my child of Jesus? He's the man from Galilee. How He made He to walk as the blind eyes to see. It's a really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a hold my life one day. Let's make a believer say. Have you heard my child of Jesus? He's the man from Galilee. To walk as the blind eyes to see. It's a really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a hold my life one day. It's like I believe in say. It's a really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a hold my life one day. It's like I believe in say. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, glory. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to work happy and free, but it wasn't within. Who life is so dark, they told me I would be so blind. But in every opportunity, open and let Jesus in. Now once if Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah, hallelujah. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't easy. Who life is so blind, they told me I would be so blind. But he never had to do it to leave open up to where Jesus is. Now once if Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin mo lahat ito, tunay na kahit nakita mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay tayo sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami yung kukunin na. At amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. Glory! Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay tayo sa sala ko, ano ang may gaganti
binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay para sa sala ko, ano ang magaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay para sa sala ko, ano ang magaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, makikita, tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka sa sala ko, ano ang gaganti ko? You know who Jesus is, I'm from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man, who walked the earthly shore and tried Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great the Prince of Peace, let's write Jesus, my Lord and my God. Do you know what Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man, who walked the early shore and cried, Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, His fullness everything. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Great I am, the truth, the way, God's fullness dwelling me. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, Jesus, my Lord and my God. Oh, Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. You've been good. We praise your name. There is Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. You've been good. We praise your name. When you take over, you brought me from. How you led me on the way. And so when you take over, I couldn't be. I just got to step and say, there's Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. There's Jesus, to us you've been good. We praise your name. Give me the strength to hold my faith through the triumphs day. Teach me a good place in everything. I give thanks unto thy name. There's Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. You've been good. We praise your name. Oh, my God, Jesus, napakabuti.
buray. Noon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kilapit na pangyari bago maging tuloy. Di siya ayaw kagabihin, at sa araw ito sa'yo magkapiling. Ngayon ito ang langit giganda. Basta mo at naroon siya, liwanag na kalasad mo. Dahil sisikat magkakailangan sa araw ngayon. Tingnan mo ang langit na giganda. Basta mo at naroon siya, liwanag na kalasad buhay. Siya'y sisikat magkakailangan. Glory, hallelujah, hallelujah. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na pangyari bago maging tuloy. Siya ayaw kagabihin, at sa araw sa'yo magkapiling. Araw ngayon, tingnan mo ang langit na giganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y kalasad buhay. Siya'y sisikat magkakailanman sa araw ngayon. Tingnan mo ang langit na giganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya kalasad buhay. Siya'y sisikat magkakailanman. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. Glory, hallelujah. We're together again. One accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkasawi na siya. May mabuting mangyayari, meron din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkasawi na siya. May mabuting mangyayari, meron din pagpapala. Magsama-sama tayo,
sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siya magpatawa kahit may kailangan. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipit. Glory! Siya iyong tatawagan, narin siya kahit sakit. Sa puso ko kumakatok, di siya pinag-uksan. Pag di na makaya ang katawagan, kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang ginamahal. Hirapin man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinato sa supli. Sa puso ko kumakatok, di siya pinag-uksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko, siya pinapansin. Oo, ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahangad. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siya magpatawad kahit may kailangan. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipigan. Kung siya iyong tatawagan, narin siya kahit saan. Sa puso ko kumakatok, di siya pinag-uksan. Siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Hirapin mo ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ang aking ginanti sa aking kaibigan, dahil sa aking mga kasalanan, ipinato siya sa Diyos. Sa puso ko kumakatok, pag di na makaya, siya ang tatawagan. Tuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan mo ang puso ko, siya ay pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahangad. Langit na pangarap, natagpuan. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, said you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, said you. I will praise you with all of my
with all of my strength, all of my hope is in you. Yes, Jesus, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, I will praise you with all my life. I will praise you with all my strength, with all of my life, all of my strength, and all of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you. The Lord is my tower, and He gives me a power to turn down the words of the enemy in a difficult hour. He will crush the devourer and bring the powers of darkness to take my fear. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the words of the enemy in a difficult hour. He will crush the devourer and bring the powers of darkness to take my fear. Oh, glad to be the servant, glad to be the servant, glad to be the servant one more time. He didn't have to let me live, glory. He didn't have to let me live. Glad to be the servant one more time. Oh, glad to be the servant. Glad to be the servant. Glad to be the servant one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be the servant one more time. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. That Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. That Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. That Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. The Most High. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up, tell me if you love my Jesus. Stand up, tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting in the air in a sweet, sweet valley crowd. I'm going to meet you and greet you over there in a home beyond the sky. Such singing you will hear every moment, every glorious I do declare. For God's own song will be leading on the meeting in the air. Glory! There's going to be a meeting in the air in a sweet, sweet valley crowd. Going to meet you and greet you over there in the home
beyond the sky. Succeed wherever the mountain in glorious today, Lord. For that's all time, we're building one, the meeting in the air. Oh, purihin, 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 oh, purihin. Sa lahat ng panahon, oh, purihin, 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 oh, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng pagpapala, purihin, bigay ng pagpapala, purihin, bigay ng pagpapala, purihin, si Jesus Reyna, oh, purihin, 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 purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng kagalingan, purihin siya, bigay ng kagalingan, purihin siya, bigay ng kagalingan, purihin siya, si Jesus Reyna, purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumipad, nagpupuri, bulaklak sa para, nagpupuri, alos sa mga, nagpupuri, ikaw ang putay natin magpuri. Lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa para, nagpupuri, alos sa mga, ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Glory, hallelujah! Pilaya ni Jesus, tumawid ng hallelujah. Pilaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pilaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pilaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pilaya ni Jesus, tumawid ng hallelujah. Pilaya ni Jesus, ako'y nagagala, pilaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Ako'y pinalaya ni Jesus. Pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang glory, hallelujah, hallelujah. Di magagawa ng mag-isa lamang kung tayo magsama-sama. Iusin natin ang problema, isang maganda kinabukasan sa buhay na wala hanggang magagawa natin ang lahat. Amen. Alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang maganda di magagawa, di magagawa ng mag-isa lamang. At kung tayo magsama-sama, iusin natin ang problema sa buhay na wala hanggan. I have a jubilee on my heart. I have a jubilee on my heart. Since Jesus set me free, have a jubilee, have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, have a jubilee. Have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. Have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Glory! May kagalakan sa aking puso. Huwag mo lang tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Huwag mo lang tanggapin ko si Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay nagkagalakan sa pagiging ko sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-aawit ka sa mga kabanghang haniya. Siya rin ang ako, babalik dito upang tayo pupunin at dadalhin. Hallelujah! Sa pagiging ko sa
sa buhay na wala ka. Ang puso nagkagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Meron wala ka nag-aawitan sa mga kamanghamang iyong gawa. Siya'y nangako, pabalik dito upang tayo tubuhin niya at galingan. Sa kaharian, sa kalangitan, sumusubong na wala ka. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Tulog itong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Mga luma ay papahiran, papalitan, kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na, glory, sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Tulog itong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang malulong ay papahiran, papalitan, kagalakan. Kung ika'y may problema at walang siya, huwag mawawalan ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang iba, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo na tiwala ng lumos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang iba, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lakas. Papuri, papuri, papuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga. Papuri, papuri, papuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga. It's the Holy Ghost and fire that's keeping you alive, keeping you alive, keeping you alive. It's the Holy Ghost and fire, Jesus keeping you alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's so over me, it's bubbling out the side, bubbling out the side, bubbling out the side. It's so over me, bubbling out the side, bubbling out the side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling out the side, bubbling out the side, bubbling out the side. It's all over me, bubbling out the side, Jesus bubbling out the side. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And the order to
the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, and bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His bless His holy name. Praise the Lord, glory. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dito natatapos ang pagawitan sa mga joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na panasus tayo na maidarako sa ating kasunod na pagpupuri. Pagawitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, muli tayong manalangin upang tayo gabayan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan aming pinakamamahal na susundalan ng beloved pastor, all this Strad Almeida, maraming salamat sa pagpapala pinagkalam sa amin. Sa gabi ito, sama-sama ka naming malulhati, mapapurihan, basta mapasalamat sa Espiritu, at sa katotohanan, bago patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat, ay lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamat, nagsisisisang kami na supungan sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, karumihan ito may sa isip, sa salita o sa gawa, patawarin mo ang bawat sa amin. Hugasan kami ng iyong banal na dugo siyamag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin kami sumamo sa aming pagpupuri sa mamamagitan naman ng mga malumanin awitin. Minsan pa aming hinihilang ipagabay, samahan mo kami lang isan ang bawat papuring awitin na aming iaalay para lamang sa iyo. Kasangkapanin mo ito at gamitin, magsilbing doon espiritual na pagkapala at aming kamapalugdan, mapansus, hallelujah, hindi mo wala ng kabuluhan ng pagdalo ng iyong mga anak sa gabing ito. Samahan mo kami, mapansus, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan as ang dala ng beloved pastor Wildis Strad Almeida. Aming naging nagkatugunin na aming manalangin habang sama-sama ng pinapalayas, tinatalian sinasaway lahat, tinataboy mademonyo gaw ng kay marlang, di mo yung toklong mas kasong we bind the prayer kasong, in His mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo pangunahan ng ating beloved son leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po mga minamalaya, patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang lahat ng yaman Sa mundo maging akin at lahat ng ginhawa at naisip kakampi
aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayani ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pagtubos, ngunit hindi pa rin sapat. Tunay na hindi sapat ang bayan sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit hindi pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanal na ibinigay mo upang makasunod ako sa bawat nagising mo. Kung di ko man magawa na ang kalooban mo sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga dahilan ko'y pawin at ang pag-ibig mo manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay. Ako araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis
sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan mo sa paglilingkod sa'yo. Salamat, sa kabanalang ibinigis mo upang makasunod ako sa bawat naisip ko. Kung di ko nga kung di ko man magawang gawin, lahat kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa pag-ibig mo manatiling nasa akin. Panahon nga lumipas, unang pag-ibig ko nalabig, buhay ko'y nakiayo, kalayo ng daigdig.
sa tuwing nawawala. Sa iyong mga nabiyan ng pagsuway. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong abala sa akin, awa mo aking kilig, pagkat ang ulat ko basahan sa iyong paningin. Kahit na nanguwian na ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, ako'y gamitin mo sa dakilang buhay. Buwis man ang landas, siya'y naghihintay pa rin. Sa iyong pagsusumamo at iyong pagbabalik, mahal ka ng Diyos, mahal na mahal. Di na hahayaan mahiwalay na lubusan. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong abala sa akin, awa mo aking kilig, pagkat ang ulat ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumian na ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang buhay. Sa piling mo may kapahingahan. Ang iyong abala sa akin, awa mo aking kilig, pagkat ang ulat ko basahan sa iyong paningin. Kahit na marumian na ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang buhay. Mula sa tubig ako'y tinago, piling na sa binago,
walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailanman dakila yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pagkaalay sa iyong harapan, di bang sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa bukid ako'y inago, nilinis at tinago, walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailanman dakila yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpapakumbaba aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mundo may maangkin ko, kung mawawalay sa'yo. Kahit mahirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras
babalikin mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Nang lumapit ako sa'yo, O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. At talikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Ikaw ang siyang pag-asa ko, laging ikaw ang buhay ko, Jesus. Ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw ang siyang pag-asa ko, laging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging lang. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Pinibig mo ako noon pa man. Kaya ika'y sasama
di ko tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, pinibig mo ako mamahal. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, pinibig mo ako si Jesus, kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. At kung gaano man kalayo ang kanluran, sa silangan ganyan kadakila ang kanyang kapatawanan. Si Jesus, kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, halilimutan. At kung gaano man kalayo ang kanluran, sa silangan ganyan kadakila ang kanyang kapatawanan. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang naguliyong sa akin upang siya'y paglingkuran, namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang naguliyong sa akin upang siya'y paglingkuran, namatay siya upang tayo
iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, tumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas sa buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y hindi magsasapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y hindi magsasapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y hindi masasapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin ka. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit masasapat, aking Panginoon. Walang ibang ligaya
Tiyak makapiling ka, tulog mo ay pag-asa. Wala nang hahanapin pa, sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasuyo na ang lahat, tugon sa aking mga anak. Ika'y higit pagsasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay ko ito. Oh, sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon.
sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita sa buhay ko. Sa'yo lamang pag-ibig ko, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang umagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Pinilit kong lutasin ngunit bigong tunay, ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O sumaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Binigyan mo ako ng awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawin. Kaya ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang
pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing kabilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng bulong, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Ngunit nang makilala kita na ang katotohanan at tunay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat sa'yo'y ibinigay, tulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog mong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Ako kabutihan, ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi ng pasasalamat sa aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka. Walang kasing dakilan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakilan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His minister that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeems life from destruction, who
who crowned with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, his angels, bless his holy name. Bless the Lord, his ministers that do his pleasure. Oh, bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, bless his holy name. Behold, I give you power to tread upon serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by enemies hurt you, and I will never, never desert you. For Lord, I am with you forever and ever, and if you stay, hallelujah, be thou removed and be kind. It will make you if you have the faith of a mustard seed. You got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have a faith of a little child. Oh, si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. O kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw at ko tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw at ko tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon, si Jesus Pinay. Kanyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Si Jesus Pinay, bigay niyang kalusugan, purihin siya, bigay niyang kalusugan, purihin siya, bigay niyang kalusugan, purihin siya. O si Jesus Pinay, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya, tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw,
ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iinak-inak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Mas kaluwang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Mas kaluwang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and God that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and God that is keeping me alive. My dear is Jesus, keeping me alive. Hallelujah! Yeah, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. That is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. That is bumping up inside. My dear is Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and God that is keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah. It's the Holy Ghost and God that is keeping me alive. My dear Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. That is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. That is bumping up inside. My dear Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, tunay masaya. Praise the Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinagkumamang ng Panginoon. Maraming salamat na muli sa ating pinagkumamang ng Panginoon sa ating natapos na pag-aawitan, sa ating congregational singing. Purihin natin ang pinagkumamang ng Panginoon. God bless you sa ating beloved song leader, ating beloved Brother Alvin Reyes, ating beloved elder. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi na ating pananambahan, mga minamahal. Ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpaan ng mga patutuo ng ating minamahal na mga kapatiran. Ngunit pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. At sumigaw ng praise the Lord. Sumigaw ng praise the Lord. Purihin natin ang pinagkamamahal ng Panginoon. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
At ang dobleng paggalan na may pagmamahal ay pong ipinabaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. Ating pong ginagalang at minamahal na Evangelista Well Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear. Ang kanila pong mga pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. Hinubog nila ang ating pong mga spiritual na buhay sa pamagitan ng kanila pong mga aral at turo. Mga minamahal ko, pinakinabangan po natin ang gusto. At we cherish that, mga minamahal, pinapahalagahan po natin yan at inaalala. At nariyan, mga minamahal ko, ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord, para ang ating pong banal na iglesia ay makapamalakaya, pangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa buong kinapal, and ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa mga siwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved servants, at sa lahat ng kanilang kapwa manggagawa sa pong pinagpalang gabi ang aking pong ipinapaabot. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking pong mga iniibig na mga kapatid na narito sa ating pong Friday overnight worship. Amen? Napagaman ilan sa ating mga minamahal ko, nandirito mga minamahal ko, amen, sa ating pong natapos mga minamahal ko, hallelujah, na Christmas Thanksgiving mga minamahal ko, exclusive sa mga ginagamit sa banal na ubasan ng mga Panginoon. And it was a success mga minamahal ko kagabi. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Nagsama-sama pumuli mga minamahal ang mga ginagamit sa dulang, sa ubasan ng mga Panginoon upang talagang mapatibay pa, mapaigting pa mga minamahal kong samahan, mga minamahal kong pagkakaisa. Amen? Narinig po natin mga minamahal kagabi na mga minamahal mga nagpapagamit sa banal na ubasan ng mga Panginoon, kasama sila doon sa spiritual frontliners. Amen? Kaya malaga ang gampanin, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga nagpapagamit sa banal na ubasan ng mga Panginoon. At ako rin po mabati sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, nagsusubscribe sa ating pong YouTube channel o anumang online platform, mga minamahal ko na ating kinaroonan sa ating Facebook live, Facebook page, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal ko, hallelujah, sila po ay talagang nakahook sa atin, mga minamahal ko, sinusubaybayan ang ating banal na gawain. Amen? Luzon, Visayas at Mindanao, mga minamahal, at maging sa ibayong dagat. Meron po tayong mga kapatiran dyan, mga minamahal ko, na talagang atin po nakakasama. Amen? Sila po yung nanonood, mga minamahal ko, hallelujah, via online, mga minamahal ko, sa ating pong banal na gawain. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. A blessed evening o morning kung sa inyo pong lugar na kinalalagyan ay mga minamahal ko, umaga na po. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon pong magpala sa inyo ng higit at higit. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At aking munang babasahin, mga minamahal ko, ang nakasulat dito, mga minamahal ko, sa aklat ng Salmo, kamanatay 145. Ang mga talata ay 10 hanggang 12. Ang sabi dito, mga minamahal ko, hallelujah, sa talatang 10, lahat mong mga gawa ay magpasalamat sa iyo, O Panginoon, at pupurihin ka ng iyong mga banal. Sa 11, sila'y magsasalita ng kaluwalhatian ng iyong kaharian at mangungusap ng iyong kapangyarihan. 12, upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang mga makapangyarihang gawa at ang kaluwalhatian ng kamahalan ng kanyang kaharian. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating pong pag-uusapan ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. So sino pa ang mga talagang interested na pakinggan kung napag-uusapan mga minamahal kagandahan loob ng mahal na Panginoon? Walang iba kundi ang kanyang mga tunay na mga anak. Amen. So, narito po tayo mga minamahal ko, hallelujah, para isagawa ang atin pong overnight worship
Na alam naman po natin mga minamahal ko na pagkabat gustong-gusto nang lang ating pong mga laman na matulog, may kalamigan ng panahon. Amen? Talagang itong December talaga. At bless po tayo mga minamahal ko sapagkat atin pa rin nararamdaman mga minamahal ko yung ginaw mga minamahal ko ng Disyembre. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Ilang araw na lamang mga minamahal ko atin pong isa-celebrate na ang kapanganakan na ating pinakamamahal na Panginoon. 2 tulog na lamang. Amen? Amen? O isang tulog na lamang, mga minamahal ko, sapagkat bukas nga po'y 24 na. Amen? Amen? Hindi naman tayo matutulog ngayon, mga idip-idip lang. Amen? Pero hindi naman tayo magtutuloy-tuloy ng tulog, mga minamahal ko, para ating pong maisagawa yung ating pong overnight worship, mga minamahal ko, na sinasabi, mga minamahal ko, ng mga tumatayo dito sa pulpito, mga minamahal ko, it's a worship with sacrifice. Amen? Amen? May kalakip na sakripisyo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, akin na pong pinaghahanda. Ating mga pinagpalang mga kapatiran na napili, mga minamahal ko, hallelujah, na magbahagi ng kanila pong mga pasasalamat ngayon pong ating pong overnight worship. Sa ating mga beloved sisters, maghanda ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, ating beloved Sister Norma Benluan, ating beloved Sister Presi Benitez, ating beloved Sister Micah Angela de la Cruz, ating beloved Sister Risa Briones, sa ating mga beloved brothers, maganda, ating beloved Brother Fernando de Guzman, ating beloved Brother Mario Fernandez, ating beloved Brother June Sabangan, ating beloved Brother Norman Entrata or Entrada. Kaya nga po mga minamahal ko talagang tinatanong ng mga testimony leaders talaga, ano ba talaga yung surname ng ating mga kapatid? Sapagkat nakasulat na naman dito is Entrata. Entrada or Entrata? Entrada. So, mga minamahal ko, kailangan po mga minamahal ko maging aware po tayo, mga minamahal, para hindi po talagang ma-misspell, mga minamahal ko, yung mga surnames ng ating mga beloved mga kapatid na magpapatotoo. At ating beloved Brother Pedro Rosario. At sa mga susunod, mga minamahal ko, mamaya, sa ating mga beloved sisters, maganda ating beloved Sister Jonilyn Milan, ating beloved Sister Lourdes de Guzman, ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Sister Abilina Rosario, at ating beloved Sister Ching Garcia. At sa ating mga beloved brothers, maganda rin po ating beloved Brother John Aquino, ating beloved Brother Joshua Villarus, ating beloved Brother Rolin Dumalanta, ating beloved Brother Edgar Ocampo. So, mga minamahal ko, hallelujah, kapag tayo po ay nabanggit, mga minamahal ko, mag-ready po tayo, mga minamahal ko, at ating pong mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipanalangin na maging maayos. Amen? Maging pagpapala ang ating pong mga ilalahad na mga patotoo, mga minamahal ko, sapagkat alam po natin, mga minamahal ko, talagang naka-live coverage po tayo. Abot po tayo sa iba't ibang dako ng Pilipinas at sa buong mundo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya formal na po natin buksan ating pong testimony portion. At atin na pong ipinagkakalabang pong pagkakataon sa ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, kung siya po'y ready na. At sundan po siya mamaya na ating beloved Brother Fernando de Guzman. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Ulitin natin, Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Lira, at sa kanila pong beloved daughter,
At dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist Pastor Willie Estrada Almeida sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos sapagkat tunay po na kay buti po na ating pinakamamalapesos dahil kami din po ng aking buong sambahayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan, subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamalapesos. Kahit labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos dahil po sa dinami-dami po ng mga tao sa mundo, mga minamal, isa din po kami sa aking buong sambayan na kabagan po niya upang amin siyang makilala dito, mga minamal. At tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil dati-rati po mga minamal ay may sakit po ako na chronic depression, demon possessed, na babali po ako, mga minamal. Tunay po na hindi po napagaling ng doktor at ng gamot ang aking karamdaman, mga minamal. 3 sekta ang aking pinanggalingan, mga minamal. Ngunit hindi po tumutugon ang ating pinakamamalapesos. Ako po, mga minamal, ay dumalo po sa 2 sekta, mga minamal, sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Tunay po na hindi rin po tumugon ang ating pinakamamalapesos. Ang sakit ko po, mga minamal, ay nanatili po ito, mga minamal. Hanggang sa ako'y pumunta po, mga minamal, sa mga iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Tunay po na hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamal. Tunay po na sumasabay po ako sa panalangin po ng mga iba't ibang mga ngaral para makamtan ko po ang aking kagalingan. Subalit, nabigo po ako, mga minamal. Tunay po na sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos na kanilang sinasamba, mga minamal. Ngunit hindi po ako gumagaling, mga minamal, sa radyo at sa TV. Subalit kay buti po ng ating pinakamamalapesos dahil ako'y kanyang hindi pinabayaan at iniwanan man, mga minamal. Tunay po na ako'y kanyang kinabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamal, sa Jesus Miracle Hour. Tunay po na sa radyo, mga minamal, ay napakinggan ko po ang mga anak ng Diyos na nagpapatotoo sa tulong po ng Banal na Espiritu Santo na ating pinakamamalapesos. Sila po'y pinagaling ng ating pinakamamalapesos, mga minamal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang mga ibang kapatiran, mga minamal, ay nagpatotoo po sila na sila po'y pinagkaluban ng trabaho, mga minamal. Tunay po na sa radyo, mga minamal, ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapesos bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi, mga minamal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008 upang magpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil sa isang iglap, mga minamal, sa isang hapon po ng midweek service, ang karamdaman ko po na demon possessed na babaliw, mga minamal, chronic depression, ito po ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamalapesos. Amen. Hallelujah. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po na tinapos po niya ang aking paghirap sa aking karamdaman, mga minamal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos magmula po nung kami kinabagan ng ating pinakamamala, Panginoon Jesus, kapag may sakit kami, mga minamal, ng aking buong sambayan at may problema at suliranin. Tunay po na may maglulutas na po ng aming problema at suliranin. Kaya pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamalapesos at ang lahat po ng mga sakit po na pinagaling ng ating pinakamamal na Panginoon Jesus sa aking buong sambayan. Ito po'y pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamalapesos dahil po sa unang dalangin ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers, ang sakit po namin, mga minamal, ito po'y pinapagaling ng ating pinakamamalapesos ng walang ginagamit na gamot, mga minamal. Kaya't ko'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamalapesos dahil tunay po na nakikita po natin talaga na totoo po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po na nagpapagaling po siya, mga minamal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa
pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ibinibigay po niya sa akin pong beloved husband at anak. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na pinagkakaloob po sa kanila mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Peso sa pag-provide din po niya ng pamasahe po na aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Peso sa karunungan din po na pinagkakaloob po sa kanya. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Peso sa paglutas din po niya sa problema at suliranin ng aking mga beloved loved ones. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong minamahal at ginagalang na Evangelista, beloved Pastor Weldry Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong Iglesia ng Diyos, at ganoon din po sa aking pong mga minamahal, ang aking pong beloved loved ones. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy po na pananampalataya, kalakasan, buhay na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus sa na patuloy po niyang ipinagkakaloob po sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. God bless you, beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa inyo pong patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang ating po mga kapatid galing sa isang talagang hindi po birong karamdaman, chronic depression. Ibig sabihin, mga minamahal ko, talagang malubha, mga minamahal ko na talagang depression, mga minamahal ko. Amen? Amen? At ang sabi nga, mga minamahal ko, talagang nagmistulang naging baliw, mga minamahal ko, at wala na sa sariling ating mga kapatid. Ang sabi niya, inalipin siya, mga minamahal ko, ng demonic possession, mga minamahal. Kaya talagang hindi po biro. Pero pangako naman ng Panginoon ng sino mang nakasumpong sa Kanya na may mga kabigatan, amen, may mga mabigat na mga karamdaman, siya po ay makakasumpong ng kapahingahan. Dahil mga minamahal ko, Biblia mismo ang nagsabi, mga minamahal ko, hallelujah, come unto me. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanatang 11, ang talatay 28, mga minamahal ko, come unto me, all ye that labor and are heavily laden, and I will give you, rest. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Magsiparito kayo nga, magsiparito kayong lahat na mga nabibigat ang lubha at kayo'y aking pagpapahingahin. Ang sabi ng mahal na Panginoon. So, talagang mga minamahal ko, natupad, mga minamahal ko, nangyari ang pangako na ating mga pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, talagang hindi sa mga minamahal, talagang niloob naman na Panginoon na siya po ay makapakinig sa ating pong radio program. At sa paghahanap, mga minamahal ko, ng kalunasan ng kanyang napakabigat na karamdaman, mga minamahal, ay nasumpungan niya yung totoong gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, siya po ay naparito at mga minamahal, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi niya, instant, karakadaka, mga minamahal ko, ang kanyang chronic depression, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang inalis ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pero mga minamahal ko, reminder lamang sa ating po mga testimony, mga minamahal ko, huwag na natin banggitin yung ating po mga pinanggalingang sekta dahil baka ma-misinterpret ng mga nakikinig, mga minamahal ko. Amen? Na tayo po kumbaga, we're putting them in bad light, ika nga. Amen? Baka ma-misinterpret nila na ating po sinisiraan yung ating po mga pinanggalingan. Hanggat maaari, mga minamahal ko, ang ating pong testimony, mga minamahal ko, hindi po magiging confrontational. Ang ibig sabihin ng confrontational, mga minamahal ko, talagang may controversy. Amen? Sa mga ibang sekta. Para mga minamahal ko, hindi po tayo akusahan, mga minamahal ko, bakit binanggit yung kanyang pinanggalingan, mga minamahal ko? At saka yung mga nandun pa sa mga minamahal ko, sekta na yan, mga minamahal ko, baka kanila pong bigyan ng masamang kahulugan. Amen? Amen? Kaya hanggat maaari, mga minamahal ko, huwag na natin banggitin, mga minamahal ko. Amen? The safest
things to say, mga minamahal ko, ako'y nanggaling sa ibang sekta, isang denominasyon. Huwag na natin banggitin, mga minamahal. Amen? Amen? Para talaga mga minamahal ko, maging objective po tayo, maging hindi subjective, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Patuloy tayo mga minamahal ko at atin naman pong tinatawagan ating beloved Brother Fernando de Guzman. At mga minamahal ko, sundan po din siya mamaya ng ating beloved Sister Norma Beluan. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa atin minamahal, beloved Pastor Will D. Almeida at ganoon din sa kanyang turo at aral, beloved Lina C. Almeida. At ganoon din po sa mga beloved pastoral workers at ganoon din po sa atin beloved Ordained Preacher Bobo Iner at ganoon din po sa atin mga beloved elders at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran na narito. Ako'y bumabati ng isang magandang gabi na po sa inyong lahat mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus Kristo, mayroon po akong kapatid na unang nakakilala po rito mga minamahal. Ako'y kanyang binaginan po mga minamahal. Overnight prayer po yun mga minamahal sa dako po ng Bonifacio mga minamahal. Mga minamahal, nung ako'y dumalo po mga minamahal sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, may naramdaman po ako sa aking katawan na malamig mga minamahal. Sa kalagitnaan ng pagpupuri ng ating mga minamahal na mga awit mga minamahal. Sa kalagitnaan po mga minamahal, lumuha po ang aking mata mga minamahal. Hindi ko po ito mapigilan mga minamahal na lumalabas sa aking mata mga minamahal na tubig mga minamahal. Hanggang sa ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Ako po'y tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal Panginoon Hesus Kristo mga minamahal. Yung po mga minamahal, ako po'y nabautismohan po. Galak na galak po ako mga minamahal. Na araw po yung mga minamahal. At ako po ay mainit na naglilingkod mga minamahal. 3 bisis po ako dumadalo mga minamahal. Sa isang linggo po mga minamahal. Ang kagalakan na nasa aking puso mga minamahal. Yung po'y dulot ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Ako po mga minamahal, nung araw po yun na hindi ko pa nakakilala ang mahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Taglay-taglay ko po rin ang mga bisyo ito sa aking buhay mga minamahal sapat lumaki po ako sa isang minahan mga minamahal. Maaga po akong nagkabisyo mga minamahal. Nabarkada mga minamahal. Hanggang sa ako po mga minamahal, hindi ko po namamalayang po mga minamahal. December po yun mga minamahal. Ako po ay napaaway mga minamahal sa dako po ng Masinlok po minamahal. Kuto Masinlok Sambales po mga minamahal. Ako po ay nahulihan po ng isang illegal possession of firearms po mga minamahal. Dinala po ako sa Masinlok mga minamahal. Sa police station po mga minamahal. Alas 2 po ng gabi po yun mga minamahal. Ako po ay nakulong ng 2 buwan mga minamahal sa dako po ng Masinlok mga minamahal. Yung po mga minamahal, kinabukasan po yun mga minamahal, nalaman po ng aking mga mahal sa buhay mga minamahal. Sila po ay naabala sa kanilang mga trabaho mga minamahal hanggang inayos po nila yung
Kaso ko po mga minamahal, ako yung umuwi dito po sa San Carlos po mga minamahal. Yung mga taglay-taglay ko pong bisyo mga minamahal, mas lalong lumala po mga minamahal. Ako po ay gumagamit ng marijuana mga minamahal. Pumupunta na po ako sa mga beer house mga minamahal, ng bababae mga minamahal. Yung po taglay-taglay ko po yun mga minamahal. Lahat ng kinikita ko po mga minamahal, doon po napupunta sa aking bisyo mga minamahal. Hanggang pumunta po ako sa Maynila nagtrabaho mga minamahal, hanggang sa Santa Cruz mga minamahal, wala pong nangyari sa akin minamahal. Balahibo ng kambing, wala po akong naipon mga minamahal. At ganun din po ang aking karamdaman mga minamahal. Sakit sa ulo po, minamahal. Ito po ay nakuha ko sa bisyo, mga minamahal. Hindi po rin mapagaling ng mga gamot, mga minamahal. Yung po, yung tinanggap ko po, ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Ito po, instant na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sakit ng Hallelujah. ulo po, yung mga minamahal. Habang tumatagal, mga minamahal, sa pagdalo ko ng pagdalo, mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, yung bisyo ko po, mga minamahal, ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang kaligtasan po yun na binigay ng mahal na Panginoon sa akin, kapayapaan at kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nanatili po akong tapat sa ating mahal na Panginoon, pagdalo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan para salamat. Naukol lamang sa ating Panginoon Hesus Kristo. And first po. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak pa tayo ng mas malakas pa diyan. God bless you, beloved Brother Fernando de Guzman. Sa inyo po patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na talagang tayo po, mga minamahal ko, ay talagang tinawag naman ng Panginoon sa kanya pong tunay na gawain. Naroon pa man tayo mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga makasanlibutang gawa, subalit talagang, kumbaga, predestinated. Ang sabi ng banal na kasulatan, itinakda naman ng Panginoon na balang araw, mga minamahal ko, tayo po'y dadalhin dito sa kanyang tunay na iglesia. At nangyari nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang pinaglalakip-lakip naman ng Panginoon. Hindi po biro yung kaso ng ating mga kapatid na nahulihan ng illegal possession of firearm. Walang lisensyang baril, mga minamahal ko. Ngayon po, sa ating kasalukuyang panahon, hindi na po available yung kaso ng illegal possession of firearm. Kapag nahulihan ka ngayon, mga minamahal ko, hindi ka na makakapagpiyansa. Buti na ating mga kapatid talagang pinagpala naman, kinahabagan naman ng Panginoon na naayos pa. At eto ngayon mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakasama na natin sa paglilingkod sa ating mga pinakamamahal Panginoon. Pero kapag ngayon po, mga minamahal ko, katakot-takot, mga minamahal ko, kulong talaga. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang lahat ng mga bagay ay pinaglalakip-lakip ng mga Panginoon sa ikabubuti ng mga banal. Tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At kindly mga minamahal ko sa mga nakatalada po dito, mga minamahal ko na magpapatuto, kung gusto nyo pong mag-alay, especially mga minamahal ko, isang tulog na lang, Pasko na, mga minamahal ko, yung mga pamaskong awitin, amen? Amen? Para naman magising mga minamahal ko ating pong ang spirito ng Spirit of Christmas. Para bagang medyo nababalot tayo ng kalungkutan. Amen? Amen? Dapat masaya, mas magagalakin ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong binibigyan ng pagkakataon ang ating pong beloved Sister Norma Binluan. At sunod po siya mamaya na ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbatis sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida at ganon din po sa mga
malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa yung din mga beloved kapatiran. Binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher sa kanilang beloved anak, sa ating beloved mga elders. Magandang ating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maipahayag ko po ang mga ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang andyan po ang aking hindi kaaya-ayang pag-uugali ko po noon. Andyan din po, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po na ang aking bisyo ko po noon, ako po nakikibarkada, umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisuhan po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po ang aking pagbibisyo na yan, inalis po ito ng ating... Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ang aking pagmumura din po, pinalitan din po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon ng pagpupuri. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking kagalingan din po, dahil year 1998 talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding na akala ko po mamamatay na po ako dahil andyan po na talagang dumating sa punto na wala po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yon, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat andyan po na hindi ko po sinabi po sa aking mga kapatid na ako po ipunta po sa doktor dahil andyan, hindi pa po sila talagang takot po sila. Alam niyo po, nung nandun po ako sa hospital po, talagang nandyan na talagang ako po ini-examine, chini-check up. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inoobserbahan po, ini-examine. Talagang andyan po na ang nakita po sa examine po, ang sabi po ng doktor sa akin, ang sakit ko daw po ay cancer daw po sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking anak. Sinabi ko po sa aking beloved ate na, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ayaw ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking beloved ate, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak. Sabi ko po, dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po, andyan nga po na ako po talagang marami pong gamot ko po na ibinigay po ng doktor. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor, lumabas ka muna, magpahinga ka ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, lumabas nga po ako, andun po nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. Umiiyak po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dyan, ayaw ko pong gumalaw, takot na takot po ako. Alam niyo po, pumasyal po ang aking beloved
ate sa aming bahay, sabi niya po, sumama ka sa gawain. Sabi niya po sa akin, sabi ko po, ate, pagsasama po ako sa iyo, hindi ko po kaya. Hihiga po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, pinaulakan ko po, sumama po sa kanya. Ang banal na gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban. Ang ating mga kapatiran. Pagdating ko po talagang sila po ay nagpupuri. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, hindi ko po namalayan pagkatapos po ng pagpupuri. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved manggagawa. Wala po akong ginamit na gamot ang aking sakit na kanser sa matris. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Magpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po, napakabait po, napakadakila po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ilang taon na po, hindi na po sinumpong yung aking sakit. Ganyan na, pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, nung baguhan po ako, talagang andyan po. Dahil ako lamang po, ang aming bahay, sira-sira po, butas-butas po yan, nababasa po kami, pati dingding po, butas po yan. Hindi ko po mapagawa dahil nagtitinda lang po ako. Nag-iisa po akong naghahanap buhay, makatanda lamang po ako dahil kumukuha po ako ng paninda sa aking beloved ate. Alam niyo po, makatinda po ako, pambili lamang po namin ng pagkain. Kaya andun po, talagang napakaliit po ang aming bahay, kahit isang gamit wala. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan kahit inuusig po ako. Patuloy po ako sa paglilingkod. Sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe. Alam niyo po, tunay po, sa patuloy po na paglilingkod po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal. Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ngayon po, ang aming bahay, hindi na po kami nababasa. Maayos na rin po ang aming bahay. Ganon din po, pinagkaluban din po ako ng sasakyan po na motor na brand new. Yun po ang sinasakyan po namin na makadalo po. Kaya napakabait ang ating pinakamamahal na Jesus. Magpatuloy lang po tayo. Dahil dyan lagi siya, hindi nagpapaybaya po. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kanina po talagang nandyan po. Kahit nandyan ako sa bahay po, talagang nanonood po ako, nakikinig po ng mga banal na gawain po. Ang ating beloved mahal na pastor po, ang kanilang talagang yung mga gawain po natin, pinapanood ko po yan, talagang nare-revive ka po. Kaya napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung nakikinig kang lagi ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, doon ka lumalakas. Hindi mo yun That's right. Hallelujah. ang mga kahirapan, ang mga kawalaan, ang mga karamdaman. Dahil alam mo, nakasama mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nagkaroon din po ako talagang sinipon din po ako. Inubo po saglit lang po, pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapakaling ka kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakadakila
dakila po. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, kung tinitignan po natin ang kahirapan, kawalaan, hindi po tayo makapagpatuloy sa paglilingkod. Tingnan lang natin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil higit po ang pagpapala po, ang pagpapalang espiritual. Hallelujah, praise the Lord. Dahil hindi po natin alam ang plano ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Higit po ang pagpapala natin na tinitingnan ang pagpapalang kaligtasan po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang kagalingan po ng aking manugang dahil po nung nasa Maynila po yan, talagang nandiyan na umiyak po yan. Hindi po yan nakakakain dahil mayroon po siyang sakit na bato sa abdo. Talagang nandiyan nagsusuka po yan. Nakakain lang po ng kahit isang kutsara, dalawang kutsara, isinusuka po, talagang bumabara daw po sa lalamunan niya. Kaya sabi niya po, nung nandun po siya, dahil dilaw po ang kanyang kulay, nung nag-resign po siya, pumunta po dito, sabi ko po, sumama ka sa gawain, sabi ko po, magbabautismo ka sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon. Yung sakit mo bato sa abdo, talagang lulusawin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus yan, sabi ko po. Kaya yun nga po, sumama din po siya, nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po, ang sakit niyang bato sa abdo, ngayon po talagang pinapagaling na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nakapagtatrabaho na po siya. Dati hindi yan po kumikilos, andun lang po na talagang natatakot po noong baguhan pa lang po siya na talagang isa lang po na hindi po yan, sabi niya, hindi makahinga. Sabi ko, basta manalangin ka, magpatuloy ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tinitignan ka kung gaano ang pananampalataya mo. Sabi ko po, talagang magpatuloy ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po ngayon po, talagang malakas na po siya. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, salamat hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Norma Villuan, sa pinagpalang patutuong yan. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay galing sa isa ring mabigat na karamdaman, ovarian cancer. Mga minamahal ko, na sabi nga niya, hopeless na siya. Naantay na lamang yung kanyang maagang kamatayan at talagang ang feeling niya, mga minamahal ko, talagang lilisanin na niya ang mundo at kawawa naman yung kanyang mga maliliit na anak. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang parating on time ang malang Panginoon kung tumawag, mga minamahal ko, hallelujah, amen? At yun nga, siya po'y binungan ng kanya pong beloved ate, mga minamahal ko, dinala po rito sa ating po banalang gawain. At mga minamahal ko, hallelujah, nariyan mga minamahal ko na talagang siya po'y pinagpalang lubos na ating po pinakamamahal ng Panginoon, yung kanyang cancer, mga minamahal ko sa maltres, mga minamahal ko, agad inampat yung kanyang bleeding, mga minamahal ko. Amen? Amen? Naalala po natin yung babaeng inaagasan ng 12 taon dito sa banal na kasulatan na talagang nagkaroon ng pananampalataya. Ang sabi nga sa kanyang ang sabi nga niya sa kanyang sarili, mahipo ko man lamang yung laylayan ng damit ng malang Panginoon, ako'y gagaling. So mga minamahal ko, talagang nag-struggle ang ating sinasabing inaagasan ng 12 taon. Talagang siya po, mga minamahal, ay talagang nakipagsiksikan. Amen? At talagang hindi na makagula pa. Imagine mga minamahal ko, for 12 years na continuous bleeding, mga minamahal. Talagang siya po, mga minamahal ko, ay talagang kumbaga, hindi naman katayo. Wala man lamang umalalay sa kanya. So talagang ang sabi rito, nag-crawl ang ating
Mahal na kapatid na yan sa Biblia, mga minamahal ko, hanggang sa talagang nagtaka ang mahal na Panginoon kung bakit merong power, mga minamahal ko, na umalis sa kanyang katawan, mga minamahal ko. At ang sabi nga niya sa kanyang mga alagad, sino ang sumiksik at humipo sa akin? Talagang medyo nagtataka yung kanyang mga disipulo sapagkat sa karamihan ng tao na talagang siya po'y nasisiksik at sinabi pa niya yung mga minamahal ko bagay na yon. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, talagang yung babae na mismo, mga minamahal ko, ang talagang nagtaas ng kamay at inamin niya, mga minamahal, na siya mismo ang humipo sa laylayan ng damit ng mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, sinabi sa kanya ng mahal na Panginoon, sa iyong pananampalataya, amen, ay ikaw ay pinagaling. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo po muna yung mga minamahal ko ay umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Most of us ay talagang medyo nakakatulog na. Talagang napakalamig ng panahon. Amen? Masayang lang yung ating pong worship, mga overnight worship, kung ating pong tutulugan itong ating pong testimony portion. Hallelujah. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap pumawit, awiring makalangit. Puso mo umiinda sa tuwa, sa galak, ligaya. At damang-dama mo sa iyong inaawit. Nagbubuni pati ang hal sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiring makalangit, ibang ligayan sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ay masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayan sa iyo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang
sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. May bayad ko sa langit, handa sa akin, kung ako'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira. Ng tambo ay magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira. Sa tugtog ng tambo ay magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin natin ang pinagmamahal ng Panginoon. Hallelujah! At naway nagising tayo mga minamahal. At ready na naman na makapakinig ng ating pong mga patutuo. At atin na pong binibigyan ng pagkakataon. Ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya mamaya. Praise the Lord po. Ang pinagmataas na pagpupuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral na ating Assistant Beloved Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved wedding preacher. At sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid, ang magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ng minamahal, muli ko na ang pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung kayo nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal. Ayun pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal. Na siya pong nasave po sa aming sambayan noon minamahal. Na noon po minamahal nung ako po di pa nakakilala sa ministeryo ito minamahal. Na andyan minamahal nung ako po nasa makasilibutan panggawain. Andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Lalong-lalo na pagka ganitong mga buwan minamahal, panahon po ng December minamahal, andyan yung mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga hindi kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Noon po minamahal, nung kami po'y kinahabagan po ng sasakyang tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking pagsundo sa baning banal gawain at paghatid sa aking mahal na asawa noon minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyang tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain minamahal, nung taon na yun minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal ay gusto niya pong agawin yung aking minamaning tricycle nun minamahal. Subalit minamahal,
Dahil po kami po nasa pumupunta sa katotohanan po minamahal, na kami po pinag-ingatan po na ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo po ay alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente ni po minamahal na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan din po ng Disyembre noon minamahal. Mga ganitong araw din yun minamahal kung hindi ko makakalimutan minamahal. Andyan na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalin ito ay aking nilawan minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Na wala Lord. pong anumang Hallelujah. tinamaan sa aming sambayan. Kahit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa bawat isa po sa atin minamahal. Andiyan din minamahal, nakaraang linggo po minamahal, diyan minamahal na ako'y natrangkaso ulit minamahal. Diyan minamahal na ako'y nahihilo minamahal. Kapag ako'y tumatayo minamahal, umiikot yung aking paningin minamahal. Ako'y nagsumamo sa ating pinakamahal Panginoon na ibalik mo yung aking physical na pangatawan, sabi ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Kung ano man yung aking pagkukulang at pagkamali, ako'y humihingi ng kapatawaran sa iyo, mahal na Panginoon, sabi ko sa aking sarili minamahal. Dahil po, ako'y nag-iisa sa aking tahanan minamahal, na ako'y, kapag ako'y nanghina minamahal, andiyan na napakahirap minamahal na walang kasama sa tahanan minamahal. That's right. Hallelujah. Subalit andiyan minamahal na ako'y dumadalangin po sa ating pinakamahal Panginoon, na ito'y unti-unting binalik na po ang ating pinakamahal na Panginoon, ang aking physical na pangatawan. Dahil po sa aking pagmamaneho ng tricycle minamahal, kapag ikaw ay wala sa kondisyon ng physical na pangatawan, andyan na kaya baga madisgrasya po minamahal. Subalit right. andyan ang pinakamamahal na Panginoon, nag-iingat po sa atin minamahal. Kaya't ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ito ay munti-unting binabalik ang aking physical na pangatawan. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng aking natanggap na biyaya itong buwan ng Disyembre minamahal. Andyan yung mga pagpapalang pinagkaloob po ng ating pinakamahal na Panginoon sa mga pinansyal na pinagkaloob po minamahal. Andiyan nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pagpapalang physical na pangatawan at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, our beloved Brother Mario Fernandez. Sa pinagpalang patutong yan, nasabi ng ating mga kapatid, talagang buwan ng Disyembre, mga minamahal ko, na kung saan talagang siya po, mga minamahal ko, nakaranas ng grabing pag-iingat ng mga Panginoon mula doon sa ligaw na bala, na alam naman po natin mga minamahal ko, ilang araw na lamang mga minamahal ko at talagang atin na pong sasalubungin yung bagong taon. At hindi pa rin talaga nawawala mga minamahal ko yung mga talagang ilan sa mga kababayan po natin na talagang irresponsable. Na bagamat talagang yung mga kapulisan po natin, mga minamahal ko, nilalagyan ng tape yung dulo ng kanilang baril, mga minamahal ko, para wala pong mag-trigger happy. Ika nga, magpaputok ng sumabay doon sa putukan. Amen? Pero napakarami pong naglipanan ng mga hindi lisensyadong baril. Talagang ang dami po nabibiktima ng mga ligaw na bala, especially yung mga bata, mga minamahal ko na nandoon sa lansangan habang nagkakaputukan. Mamaya-maya, mga minamahal ko ay meron na pong tama. At ang dami pong mga kaso na until now ay unresolved pa, hindi pa po nalulutas. Sapagkat hindi nga po malaman kung sino, kaninong baril yung pinanggalingan ng putok na yon. Kaya ang dami pong talagang hindi pa nare-resolve ng mga kaso.
Kaya talagang mapalad po tayo mga minamahal ko na talagang araw-araw tayo po ay nakakatanggap ng grabing pag-iingat ng mga Panginoon sa ating mga paglalakbay. Amen? Amen? Talagang literally mga minamahal ko, tayo na po mga minamahal ko ay talaga inayos na ng malapay ng ating po mga buhay. Hindi na tayo kasama doon sa mga tinatawag na ungodly celebration ngayong Kapaskuhang ito na iba ang kanilang pagsiselebra. Amen? Na may kasamang talagang bisyo, magdamagang inuman mga minamahal ko, lasingan mga minamahal ko, kantahan ng mga minamahal ko na makasalibot ang awitin, pero tayo mga minamahal ko, amen? Sapat na mga minamahal ko tayo pa umawit ng mga pamaskong himig sa mahal na Panginoon, magpasalamat, amen? At talagang ang ating celebration ay isang Christ-focused Christmas celebration. Amen? Pakaalalahanin po natin mga minamahal ko, pakatandaan po natin ng mga minamahal ko na ang sabi nga, He is the reason for the season. Amen? Siya po ang dahilan, si Kristo, mga minamahal ko, kung bakit may sinaselebrate na Christmas. Huwag tayong magpadala mga minamahal ko masyado ng talagang ang galaw, ang takbo ng sanlibutan kapag Christmas season. Kaya ang dami pong nadidepress sa totoo lang. Amen? Ang daming nai-stress. Imbis na ma-bless itong Christmas, ang daming nai-stress kasi mga minamahal ko, talagang kasama sila doon sa mga nagra-rush. Diba? May Christmas rush, mga minamahal ko. Hindi naman, mga minamahal ko, talagang intended ng mga Panginoon na talagang mag-rush ang mga tao, ma-stress ang mga tao sa grabing problema na kung saan mga minamahal kapag hindi nabili yung mga panregalo ay nadidepress. Kapag walang mga masarap na handa ay nadidepress. Amen? Talagang bahagi yan ng sinasabi nilang consumerism, mga minamahal ko. Masyado nang commercialize ang pagsa-celebrate ng Christmas. Amen? Talagang nawawala na mga minamahal ko doon sa talagang real intention ng mahal na Panginoon. Kung bakit po siya nagpasilang doon sa pasapsaba. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, patuloy tayo. Amen? Lahat ng hindi inaantok magsabi ng praise the Lord. Nahihinang praise. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal. Sumigaw tayo mga po. Alam, pumalakpak po tayo mga minamahal para hindi tayo makatulog kasi talaga may kalamigan ng gabi. Amen? Pagka naramdaman yan, ay talagang ang sarap-sarap matulog. Mamaya-maya, mga minamahal ko, baka paggising mo, 6:00 na. Ay tapos na pala ang preaching. Sayang din naman, mga minamahal ko, yung ating pong pinunta rito. So, mga minamahal ko, manatili tayong gising. Ang tema nung kagabi, mga minamahal ko, amen? Natandaan pa po natin, mga minamahal ko, especially sa mga beloved choir members. Ano po ulit yung tema? Stay awake and be on fire all year round. Para tayo stay awake pa ba tayo mga minamahal ko? On fire pa ba tayo? Dahil ang pag sinasabing on fire, mga talagang nilalabanan niya talaga. Amen? Amen? Yung antok, mga minamahal ko, talagang gumagawa siya ng kaparaanan para talagang hindi po dalawin ng antok. Pwede siyang lumundag-lundag dyan, mga minamahal ko, inat-inat. Hindi isinasandal yung kanyang likod sa upuan. Kasi pagka na-relax yung likod po natin, mga minamahal ko, talagang ang tendency po ay makatulog tayo. Kaya stay awake, manatiling gising ang mga anak ng Diyos. So narito na po ating beloved Sister Presi Benitez. Tusunod na po siya mamaya na ating beloved Brother June Sabangan. Muling pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Doble paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at sa iniwang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, pinangangasiwaan po ng ating beloved Brother Buboy Nir at ganoon din po sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders at beloved mga kapatiran. Ako po'y bumabati po ng
isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon na maihayag po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na dati-rati po, isa pong kapatiran po walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito'y aking binabali, wala lamang po. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y mayroong mayroong pong sakit na diabetes. Andyan po na naalala po ng aking beloved tatay at ang kapatiran na ito po'y pinatawag po sa bahay. Andyan po ang aking beloved nanay na may sakit. At nakahiga na lang po sa banigan dyan po na talaga pong bedridden na po ang aking beloved nanay. Ito po'y nangihina na hindi na inaalalayan po pag siya po'y tumatayo. Subalit andyan po na talaga pong halos hindi na po siya kumakain, nangihina. Ngunit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po sa paglihans po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ipinangako po ng aking beloved nanay na pag siya po'y naka-recover, talaga pong kami po'y pupunta dito sa banal na gawain. Andyan po, araw po ng Wednesday, nang kami po'y dumalo po sa banal na gawain. Aking beloved nanay na inaalalayan po ng ating mga beloved kapatiran. Andyan po ang aking beloved nanay. Nang matapos po ang banal na gawain, siya po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po tuluyang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan po ang aking karamdaman din pong asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po na kung saan hospital, mga espesyalistang doktor po ang aking nilalapitan. Subalit andyan po na wala pong kagalingan ng aking karamdaman. Pansamantala lamang pong kagalingan ng aking natatamo. Subalit nang ako din po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan din po. Ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ng araw ng Wednesday, Friday at Sunday, andyan po at sa paghingi po ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Andyan din po ang aking karamdamang pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po isang doktor po na nag-advise po na sabi niya ako raw po ay magpa-ultrasound dahil nga po matataas na milligram na po ang aking tinetake noon po na andyan po halos hindi na rin po ako makatulog. Subalit andyan po na sabi niya na ako po ay magpa-ultrasound. Sa takot ko po hindi ko po sinunod yung doktor na yon. Bagkos andyan po ako po ay patuloy na dumalo po sa banal na gawain at humingi ng at ako po'y nagsumamuna na naman po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang pananakitan tiyan, andyan po, muli pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya ako po'y Hallelujah. nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pag-iingat niya po sa aking buong sambahayan. Andyan po ang kalakasan, kalusugan, at andyan po ang pagpuprovide ng aming pangangailangan sa araw-araw. At sa tulong at habag po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na patuloy pong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinangahawakan po sa aking paglilingkod. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat po ng pagpapalang pisikal, pinansyal, higit-higit ang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Prece Benitez sa pinagpalang buhay na patutuo na tunay mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang
buhay at magkapangyarihan ating napakinggan ang beloved mother, mga minamahal, na talagang nandyan ang karamdaman na talagang nanghihina, ngunit nung nakadalos sa ating banal na gawain, sila mga minamahal ay talagang pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Walang ibang makakagawa nun, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang lahat ng nagsisitawag sa ating dakilang Diyos, na tayo ay nagsisitawag sa katotohanan. Amen. At tayong lahat ay nasa katotohanan. Ibig sabihin, kung tayo ay nasa katotohanan, ang ating panalangin, ito ay katutugunin ng ating dakilang Diyos. Amen. At ating naranasan sa ating buhay, sa buhay ng bawat isa, na nung time na unang-una na tayo ay nakadalo, na talagang tayo ay sumampalataya sa ating dakilang Diyos, at tayo ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng ating karamdaman, unti-unti, gradually, instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yan ang tunay, mga minamahal, na talagang yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo, bawat isa sa atin, ay talagang pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi na lahat ng nagsisiibig sa ating dakilang Diyos, na tayo ay Kanyang iingatan, tayo ay Kanyang iniingatan, at talagang pagagalingin o pinagaling ang ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang madaling araw na po sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida, na hindi natin makalimutan, at maging sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At maging sa ating mga live webcast viewers, ating mga subscriber through YouTube, at saka live streaming through Facebook, kayo lamang po ay manatili na talagang ating subaybayan at pakinggan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nier, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines. Isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At talagang malamig ang gabi, mga minamahal. Talagang nandyan na talagang masarap matulog. Amen. Ngunit talagang tayo, mga minamahal, ay talagang manatiling gising.
Amen. Dahil sabi nga na tayo ay nasa overnight worship. So, kailangan mayroon po tayong tinatawag na talagang extreme sacrifice, worship with sacrifice upang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay malugod sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved sister Mika Angela de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating palagpakan muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pangalawa, Praise the ako ay Lord. nagpapabot ng yung dubling pagbati at sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved Ilda na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating bina po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako'y nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Nung una talagang sadyang di ako naniniwala sa mga itong gawain dahil sabi ko lahat ng mga nababanggit kasi ng mga karamdaman nila ay sabi ko napakagrabe silang mga grabing mga karamdaman na sila po hindi gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko nung una talagang mga bayad lahat ang mga nagsasalita dyan sa harap. Ngunit sadyang ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magtiwala sa kanyang banal na salita. Kaya nung ako'y nagpatuloy sa pagdalo sa gawain na to, nandyan na ako'y nabuksan ng aking puso't isipan na kung saan talaga yung totoo na pananampalataya at nanalangin din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko noon, talagang nandyan na mahal na Panginoon kung talagang totoo ka sa gawain nito, sabi ko, baguhin mo rin ang aking buhay. Sabi ko, sa aking sarili na nandyan na puno-puno rin ako ng bisyo noon, lalong-lalo sa aking pagsusugal. Talagang nandyan na hindi ko mapigilan ang sarili ko, lalong-lalo sa pagtayo ko ng luto noon. Talagang halos 1/4 ng aking sweldo noon, talagang nilalaan ko talaga yan sa sugal. Kaya nung sa patuloy kong paglilingkod sa ating pinakamamahal Panginoon at pagdalo, talagang nandyan na unti-unting inalis yun ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y tuloy ng dumalo, hindi ako naglingat sa pagdalo. Sabi ko, dahil sa napatunayan ko sa aking sarili, kaya hanggang sa ako'y nagtuloy-tuloy na nagkaroon ako ng pamilya, talagang dumadalo ako lagi. Kaya nung dumating sa akin ng paghihina, nandyan na ako'y nanghina noon sa aking pananampalataya. Kaya ang kabilin-bilinan ng ating beloved pastor noon na tayo dumalo ng 3 beses, yun po ay ginawa ko lang na
isang beses na lang ako'y nag-Sunday Christian. Ang katuwiran ko noon, dahil ako'y may trabaho, sabi ko kaya tama na yung isang beses na lang ako dumalo, sabi ko sa aking sarili. Ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 nung ako'y na-diagnose na napakataas po ang aking BP noon at na mild stroke pa ako, talagang nandyan na nadala din ako sa ospital na halos isang linggo ako doon na sadyang ang BP ko magabat na doon ako, talagang nandyan na hindi siya bumababa dahil kahit na anong ipainom sa akin na gamot, talagang hindi siya stable talaga. Kaya nung nagtataka yung doktor na bakit sa isang linggo mong pananatili dito sa ospital, bakit yung BP mo parang hindi, sabi niya sa akin, kahit na nandyan na talagang nandyan na hindi siya ma-stable sa talagang normal na dugo, sabi niya. Kaya nung nag-usap kami, sabi ko, Dok, palabasin niyo na lang po ako dahil doon na lang po sa bahay ako magpapagaling, sabi ko sa kanya. Ngunit sabi niya sa akin na palalabasin kita, ngunit bibigay na lang ako ng maintenance mo na iinumin, sabi sa akin. Itong maintenance na ibibigay ko sa iyo, ito'y habang buhay mo lang gagamitin habang ikaw ay nabubuhay. Sabi niya dahil iinumin mo yan 2 beses sa isang araw. Hanggang sa ako'y umuwi na ng bahay, talagang nandyan na sa tuwing iinumin ko yung gamot na yun, ako rin po'y nagtataka dahil bakit, sabi ko sa aking sarili, sa tuwing iinumin ko itong gamot na ito, parang may iba, sabi ko, dahil naninikip po aking dibdib. Nandyan na kahit sa paglunok ko ng tubig, yung po ako'y nahihirapan. Kaya bumalik ako doon sa doktor na yon na halos 3 weeks ko lang siyang mini-maintenance. Sabi ko, Dok, parang hindi akma po yung binigay mong gamot. Sabi ko, dahil ako po'y nahihirapang na huminga rito sa gamot. Sabi ko sa kanya, maging sa aking paglunok ng tubig, nandyan na ako po'y hirap na hirap. Sabi ko sa kanya, magabat binipin niya ako ulit. Sabi niya, parang ganun pa rin. Sabi niya, hindi talaga stable yung BP mo. Sabi niya, magamat ikaw ay nagmi-maintenance na, kaya hanggang sa pinalitan niya na lang ng ibang brand yung aking i-maintenance, hanggang sa ako'y umuwi na ng bahay. Talagang nandyan na napaisip din ako sa aking, sabi ko, mahal na Panginoon, bakit sabi ko ganito yung kaya napaisip sa akin ang nagawa kong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ibalik mo lang muli yung aking physical na pangangatawan. Ako po'y maglilingkod muli sa iyo. Dadalo ako ulit ng 3 beses sa linggo. Paggalingin mo lang ako, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa ako'y nangako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-umpisa ako ng Wednesday service hanggang sa mag-overnight, magamat. Nandyan na pinayuhan ako na huwag akong magpuyat ng katulad ng ganito dahil imbis na daw bumaba yung dugo, lalo na yung tataas, sabi niya. Kaya ako'y nanalangin muli sa ating pinakamamahal na Panginoon at sadyang sabi ko na siya na yung bahala sa akin. Talagang inilagak ko ang aking kabalisan sa panan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ginawa ko ng nagpatuloy na dumalo ng 3 beses at ako'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na habang wala na yung gamot, nandyan na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ngayon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagtatapos ng taon. Nandyan na hindi
tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, duman man yung pandemic, nandyan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon na tayo nakatayo sa kanyang banal na paanan. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa dakila rin niya na pag-iingat. Nandyan din na ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga pamilya, aking asawa na nasa ibang bansa, aking mga anak, talagang nandyan na hindi nagpabayari ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na nandyan na ako'y kinakahabagan bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Nandyan ako'y nagpapatuloy sa aking pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan. Kung ating tignan ang payo ng kanyang doktor, mga minamahal, dahil sa kanyang mataas ang kanyang BP na siya ay talagang pinagbawalan na magpuyat, pinagbawalan na huwag dumalo. Ngunit ano yung katuruan ng ating parents in the Lord, ang ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Will Estrada Almeida na tayo ay talagang magpuyat at alam din natin na nandito sa banal na kasalutan ang magpuyat. So anong ginawa ng ating beloved kapatid na talagang siya mga minamahal ay tumalima at dumalos sa ating banal na gawain, overnight at nandyan mga minamahal na talagang sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, talagang yung kanyang BP, yung kanyang pagpupuyat na talagang ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na kung ating titignan, ilang 2,000 taon nang mahigit ang salitang yan ng ating dakilang Diyos at hanggang sa panahon ngayon sa ating henerasyon na talagang nandyan, na talagang totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid ay talagang tuloy-tuloy na dumalo, tuloy-tuloy nang talagang naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat ng kanyang karamdaman talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang tunay ang salita ng ating dakilang Diyos na talagang napakalinaw mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na ang kanyang salita ay ilaw sa ating mga paa at liwanag sa ating landas. Amen. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na yung kanyang karamdaman talagang hindi niya tinignan na mga minamahal na talagang siya ay sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na we shall live by faith, not by sight. Amen. Kung ang ating beloved kapatid, kung siya mga minamahal ay tumingin doon sa kanyang karamdaman, kung tinignan niya yun mga minamahal na talagang ang kanyang pananampalataya ay hindi niya itinuloy mga minamahal, maaring hindi siya gumaling. At alam natin sa mga Bible character na maraming Bible character na sila ay hindi tumingin sa mga pangyayari sa kanilang buhay.
si Shadrach, Meshach at Abednego, hindi sila tumingin, kundi sila ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Amen. Maging sa bawat isa sa atin sa ating buhay na talagang we shall live by faith, not by sight. Talaga nung tayo ay we have to trust in the Lord. Alam natin na ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nariyan mga minamahal na siya ay tutugon sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo munang lahat ay tumayo at tayo ay umawit habang naghahanda ang ating mga beloved children's choir. Tayong lahat mong mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit. O kay sarap talagang magpuri o sa'yo, Panginoon, di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved children's choir. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. The cattle are lowing, the baby awakes, but little Lord Jesus no crying he makes. I love thee, Lord Jesus, look down from the sky and stay by my cradle till morning is night. It's Christmas, the angels are singing, and I know the reason, the Savior is born. It's Christmas.
The bells are ringing. I feel like shouting joy to the world. In you, Lord Jesus, I ask thee to stay, to span me forever and love me. I pray and bless all the children in thy tender care, and fit us for heaven to live with thee there. It's Christmas, the angels are singing, and I know the reason the Savior is born. It's Christmas, the bells are ringing, and I feel like shouting joy to the world. It's Christmas, the angels are singing, and I know the reason the Savior is born. It's Christmas, the bells are ringing, and I feel like shouting joy to the world. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. People making lists, buying special gift, taking time to be kind to one and all. It's the time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Even a man who is everything would be so happy if you would bring. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know smile and nod hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world's sincere, and you like to find a way to show that things that words can't see. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man at the street and a couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and a couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved children's choir. Talagang tunay mga minamahal na talagang napakagandang pakinggan ang kanilang inawit na talaga na give love on Christmas Day. Amen. At alam natin na talagang sa buwang ito ay talagang
kahit saan ka pumunta na talagang nagbibigayan ng regalo, talagang nagmamahalan ang bawat isa na sa bawat isa sa atin na talagang sa ating kultura ay talagang yan na ang ating nakagisnan mga minamahal na sa ating buhay. Ano ba talaga ang kahulugan ng Christmas? Ano ba ang essence ng Christmas? What is the true meaning of Christmas? Na maraming katanungan sa bawat isa sa atin na ang sabi nga na for unto us a child is born, unto us a son is given, ipinanganak ang isang bata at ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Ang tanong mga minamahal, sa bawat isa sa atin, ibinigay na ang anak, isinilang ang anak na lalaki. Sa bawat isa sa atin, ano yung magiging response natin sa oras na ito sa ating buhay? Amen. Yan ay mapapakinggan natin mamaya mga minamahal sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tuloy-tuloy na po tayo sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mika Angela de la Cruz at sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating binamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda at sa pag-aalaala sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po, pagbati rin po sa lahat ng bumubuo ng beloved Almeda family. Pagbati rin po sa ating mga beloved workers, beloved elders, at sa inyo po mga binamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pagkakataon na bagamat hindi karapat-dapat ay binigyan muli ako ng pagkakataon ng mahal na Panginoon na makapagpasalamat at makapagpahayag ng mga kabutihang ginawa nila sa aking buhay. Hallelujah. Last week lang din po, galing po akong dako ng Maynila. Pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon ng pag-iingat niya sa akin para maluwalhating makabalik dito sa dako ng San Carlos upang makapagpuri muli kasama kayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Isa rin po sa pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isa po ako sa mga kabataang lumaki na po dito sa ating banal na gawain na nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat nandiyan din po mga minamahal, dumating din po sa akin ng panlalamig, hallelujah, sa paglilingkod. Kung saan po napalo po ako ng ating mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Kung saan po mga minamahal, nandiyan na nakaranas din po ako ng tinatawag na depression, hallelujah, praise the Lord. Kung saan po mga minamahal, halos araw-araw na napakabigat ng aking pakiramdam para pong may kulang sa buhay ko. Hallelujah, lagi akong may hinahanap. Hallelujah. Kaya po mga minamahal, nung isang gabi na sobrang bigat na po ng aking pakiramdam. Hallelujah. Pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon na manalangin. Hallelujah. Amen. Praise at nandyan po, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Saan po mga minamahal sa akin pananalangin, nandyan damagdam ako presensya ng ating mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At noon po, nakatutulog din po ako nung gabing yun. Hallelujah. Pagising ko po, sobrang gaan na po ng aking pakiramdam. Hallelujah. At unti-unti pong inalis ng mahal na Panginoon yung depression na yan. Hallelujah. At ibinalik sa akin ang unang pag-ibig ko sa Kanya. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. At dahil nga rin po sa depression na yan, mga minamahal, naapektuhan po yung pag-aaral ko noong college. Kung saan po, last year ko na po ng college, nagkaroon po ako ng may mga subjects po ako na ina-expect na babagsak. Hallelujah.
Pero pinanalangin ko po sa mahal na Panginoon yan. Hallelujah na. Mahal na Panginoon, hallelujah. Sana po, loobin po na kahit pasang-awang grade lang po, hallelujah, para makapasa po ako sa mga subjects ko at makagraduate. Hallelujah. At sa kabagan ng mahal na Panginoon, at nandyan po yung panalangin po na yan, didinig po ng mahal na Panginoon at today po yung pasang-awang grade na hinihingi ko, itinaas pa po yan ng ating mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At sa madaling sabi po, mga minamahal, nakagraduate po ako, nakapasa po ako sa mga subjects na yon at nakagraduate po ako on time. At pinagpala na po ako ng ating mahal na Panginoong Jesus ng trabaho agad. Hallelujah. Kung saan po, yung unang trabaho ko po na yan, wala pa pong 1 year, binigyan na po ako ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod ko. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At before pandemic po, nandyan na pumapasok po ako sa office at pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon yung araw-araw na pag-iingat niya sa aking pagpasok at pag-uwi. Hallelujah. At nandyan po, dati may schedule po ako na inaabot po ako ng hating gabi o kaya madaling araw sa pag-uwi. Hallelujah. At minsan po nakasakay po ako sa isang bus pa-uwi kung saan napakabilis po ng takbo. Hallelujah. At may isa pong pasahero na bababa na po sana. Pero sabi ng driver, nawalan daw po kami ng preno dun sa bus. Hallelujah. At bilang tao, nandyan po yung kaba, yung takot, yung pag-alala. Hallelujah. At yung mga kasama ko pong pasahero, nandyan po nagpapanik na po sila. Hallelujah. Pero naalala ko po ang turo ng ating mahal na pastor kung nasa oras ng kagipitan tumawag sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya po paulit-ulit ko pong binabanggit ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At tunay po mga minamahal, wala pa pong 5 minutes, hallelujah, unti-unti pong bumagal yung takbo ng bus na sinasakyan namin at malulhati po kaming itinabi ng mahal na Panginoon sa kalsada. Hallelujah, praise the Lord. At dumating nga rin po mga minamahal ang pandemic, kung saan po naging pagsubok po namin ang pagdalo sa banal na gawain. Hallelujah. Dahil sa dako po ng Manila, sobrang strict po. Hindi po basta-basta makakalabas o makakabiyahe kapag wala po yung vaccine card na tinatawag. Hallelujah. Kaya po ang naging solusyon po namin ay manood po ng ating banal na gawain sa live stream po sa YouTube. Hallelujah. At tunay po, napakabuti ng mahal na Panginoon dahil sa bagamat kami lang po sa bahay na nagpupuri, nandiyan daman namin ang napakatamis na presensya ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At isa rin po sa naging pagsubok nung pandemic, yung trabaho ko po noon ay nawala po sa akin yan. Hallelujah. Kung saan po inabot po ng halos 6 na buwan, mga minamahal na wala po akong trabaho. At naging desperate po ako, hallelujah. May mga ina-applyan po ko. Lahat po ng ina-applyan ko, lahat po yan ay sunod sa kagustuhan ko lang, hallelujah. Pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon yung pagkukulang ko po na yon dahil lahat po ay sunod sa aking kagustuhan. Nakalimutan ko pong isama ang mahal na Panginoon sa aking mga plano, hallelujah. Kaya pinaisip po sa akin ng mahal na Panginoon yung pagkukulang ko po na yan. At nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagsisi, hallelujah, nanalangin. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking pagkukulang, hallelujah. Kung ano man po yung trabaho na ibibigay niyo sa akin, kung ano po yung kalooban niyo, hallelujah, tatanggapin ko po yan ng buong puso, hallelujah. Basta po masunod ko yung kalooban mo, hallelujah, praise the Lord. At tunay po mga minamahal, isang araw lang po yung lumipas, meron na pong tumawag agad sa akin at nag-offer po agad ng 3 positions dun sa company. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa madaling sabi po mga minamahal, isa po dun sa mga positions na in-offer sa akin ay nakuha ko po at pinagkaloob po yan ng ating mahal na Panginoong Jesus at niloob po na ako ay makapag-work from home. Hallelujah. At kung saan po mga minamahal, muli po nung last month lang po, binigyan po ulit ako ng mahal na Panginoon ng increase sa aking sahod. Hallelujah, praise the Lord. At isa rin po sa naging pagsubok po namin nung pandemic, mga minamahal, yung aking pong beloved father ay nagkaroon po siya ng stroke. Hallelujah. Kung saan po mga minamahal, na-confine po siya sa hospital at doon ay nandoon po yung hirap at pagod. Hallelujah, mahal na Panginoon, ng aking mga
beloved mama dahil siya lang po yung kasama ng aking beloved papa noon. Dahil bawal pa pong maraming kasama dahil nga po kasagsagan pa po ng pandemic noon. Hallelujah. Pero minsan po nanalangin ang aking pong beloved Papa sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, humingi po siya ng kagalingan sa mahal na Panginoon. At hallelujah, kahabagan ng mahal na Panginoon, nandyan po, nangusap po siya sa aking beloved Papa. Hallelujah. At sinabi, mga minamahal, hallelujah, sabi niya, anak, huwag ka mag-alala, ibabalik ko ang lahat sa dati. Hallelujah, praise the Lord. At tunay po, pagkagising po ng aking beloved Papa, nandyan po na may nakita na silang malaking puting imahe, mga minamahal, at pagdilat po nila, mga minamahal, nandyan na po yung nurse na chinecheck na po yung BP niya, at nandun po yung unang kagalingan binigay ng mahal na Panginoon sa kanila. Hallelujah. Kung saan po yung BP po nila ay nag-normal po. Hallelujah, praise the Lord. At ngayon po, nandyan po, hallelujah, pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang gradual healing na binibigay ng mahal na Panginoon sa aking beloved Papa, at ngayon ay nakakasama muli natin siya sa ating pagpupuri. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. At bago ko po tapusin ang aking patotoo, kami po ay mag-aalay ng mga papuring awitin para sa ating mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. tahanang nilang Diyos sa akin, langit ay naghihintay, kami nasasabi, wala nang kalungkutan, wala nang hirap at piling, kapayapaan walang hanggan, Jesus iyong hatid. Ito na
tanungin ka nang may galak at ngiti at aawitan ka hanggang sa iyong pagdating. Wala nang kalungkutan, wala nang hirap at pigil, bawat paang lang Jesus ang iyong dating. Ito ang nais ko, sa piling mo'y di na malayo. Itinangalan ko, nagtatapat na nagpiling ko. Ito ang nais ko, sa piling mo'y di na malayo. Itinangalan ko, nagtatapat na nagpiling ko, upang makita harapang mapasalamatan, dakilang matapatan, walang hanggang mapulian, sa balik mo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Welcome. So blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and rain. I see between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you, even when I'm lonely and in pain. I see you
the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, whenever I pray. Lahat po ng lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Lapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved Sister Mika Angela de la Cruz sa pinagpalang buhay na patutuwa at sa papuring awit alay lamang sa ating dakilang Diyos na buhay. Isa po sa yung pong essence of Christmas, mga minamahal. Dito po sa Matthew 6:14. Ganito po ang sinasaad, mga minamahal. Sapagkat kung ipapatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan. Kailangan po natin magpatawad upang tayo din po ipatawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isa po sa diwa ng Pasko, mga minamahal na sineselebrate po natin, mga minamahal. Sa kapandulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, kapurihan kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay. Malaya pa akong bumabati una sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida na kinabubuhay natin sa pananampalataya. Sa ating mga beloved pastoral workers ng mga mahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang-tuwang kanya mahal na beloved Sister Bain, ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga visitors po, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa mga live webcast viewers po natin through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin. Magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Muli, ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos ng buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother
Pedro Rosario. Sundan po siya na ating beloved sister, my beloved Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ating beloved brother Pedro Rosario po. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at kadadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot po ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Rudy Estrada Almeida at ganoon din po na sa di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa inyong mga beloved na Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Father Boboy Nir, at kasama ko kanyang bilad na anak, Sister Vice. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang magpapalang, pinagpalang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako rin nagpupuri ng papasalamat sa mahal Panginoon Jesus. Magmula po nung ako po'y makakilala sa gawain pong ito, sa pamamagitan po lamang ng panonood po ng TV. Ang aking may bahay, siya po ang unang nakasumpong sa TV, sa panonood ng TV. Hallelujah. Tama-tama po, noon ang kalawang panonood po ng kanyang TV ay tinawag po niya ako, hallelujah, na tama-tama po nangangaral po ng ating minamahal na Evangelista, Rudy Estrada Almeida. Sa kanya po ng pangangaral ng Ebanghelang Kaligtasan, hallelujah, talagang ibang-iba ang mahal na pastor. Dahil po may pruiba at ebidensya ang kanyang binibigkas na kataga, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mga Panginoon at hindi po nagtagal sa aming panonood ng TV. Tama-tama po noong year 99 po noon, hallelujah. Kami po'y nagayak na pagsimba sa dambuhanang relihiyon, hallelujah. Sa amin pong paglalakbay, dahil po nilalakad po namin ang diyan sa may malapit lang po kami sa bayan, hallelujah, ay hindi po namin namalaya na napadako po sa ating pong gawain diyan sa may lakban, hallelujah. At pagbungad po namin sa pinto ng ating gawain, hallelujah, silabong po kami ng isang brother, Elder Andrew Rigo Caudadi, na kami po pinaupo sa ating pong gawain, hallelujah. Tama-tama po, pagpasok po namin, nag-aawitan po ng Joyful. Pagkatapos po ng Joyful Solemn, hallelujah, hindi ko rin po namalaya na ako rin po nakasabay sa ating pagpupuri sa mahal Panginoon Jesus, hallelujah. At pagkatapos po ng gawain, hallelujah, muli po kaming nilapitan na atang beloved Andrigo Cautani, hallelujah, na kung kami po'y magpabautismo. Tunay po, wala po kaming atubili. Ang aking may bahay kasama ko po siyang nagpabautismo. Tinanggap po namin ang kapangyarihan ng mahal Panginoon Jesus, hallelujah. Pagkatapos po ng bautismo, hallelujah, talagang tunay po, ibang-iba pong aking naramdaman sa ginhawaan sa aking buhay. Nagkaroon pa ako ng isang
kapayapaan sa puso't isipan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Maging po yung aking mga vision ng araw at karamdaman, tunay po. Ako po'y binago at pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At sa amin pong patuloy na pagdalo, hallelujah. Tunay po, aking mga anak din po na nung malilit pa po yan, sila po'y sakitin. Hallelujah. At sa amin pong padalo ng 3 beses na isang linggo. Hallelujah. Pagka tapos po ng gawain, hallelujah. Pagsapit po namin sa bahay, nililines po namin sila. Hallelujah. At tunay po, ang mahal na Panginoon, siya po'y gumagabay po sa amin po mag-lilians. Sila rin po'y pinagaling na mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Na tunay po sa ngayon po, hallelujah. Na nalampasan po natin ang dalawa pong pandemya. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kami po rin po'y ginabayan paging sa ating pong mga kapatiran. Hallelujah. Tunay po nalagpasan po natin ito. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Paging sa pag-iingat. Andyan po ang mahal na Panginoon Jesus na gumagabay po sa amin. Hallelujah. Tunay po aking din po mga apo. Hallelujah. Talagang pinagpala po siya po. Ang mga Panginoon talagang gumagabay po sa kanyang pagpasok sa eskwela. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mga Panginoon Jesus at maging sa aking hanap buhay na pambasada po ng aking tricycle. Nandyan po ang pag-iingat ng mga Panginoon Jesus. Binibigyan po ako ng lakas. Hallelujah. Sa ang physical pong pangatawan. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Tunay po ang mga Panginoon sa pag hindi ka nagkakait sa mga Panginoon Jesus, hindi ka pababayaan. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa lahat ng biyayang pinagkakaloob sa amin, magmula sa physical, financial, higit sa lahat, pagpaalang spiritual. Hallelujah. Kaya hanggang tinalo lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Dito po sa Kawikaan, mga minamahal, 9:11. 9:11 po, ganito po ang nakasaad. Sapagkat sa pamamagitan ko ay dadami ang iyong mga karawan at ang mga taon ng iyong buhay ay magsisidami. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po, mapalad po tayo mga minamahal. Yung mga sakit po natin, mga minamahal na wala ng kagalingan, mga minamahal. Dahil nga po sa pangako, salita ng mahal na Panginoon na may katotohanan, mga minamahal. Noong nakakilala po tayo sa ating pinakamamahal, yun po yung pangako niya, mga minamahal. Yung kapayapaan sapagkat ang Diyos po natin, mga minamahal, ay prinsipi ng kapayapaan, mga minamahal. Sa Kanya lang po nanggagaling ang tunay na kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ang daan, katotohanan at ang buhay, mga minamahal. Napakapalad po natin, mga minamahal, pinili at hinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon ang bansang Pilipinas, mga minamahal. Dito niya po nilagay ang uling propita, mga minamahal, na Kanyang nilangisan, mga minamahal, sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Talaga pong lahat po na yung mga sinalita ng ating pinakamamahal pa sa Biblia, mga minamahal, ay napatutuhanan natin na ang Diyos ay buhay. Ang Kanyang salita, mga minamahal, ay tunay, mga minamahal. Kaya po naririto tayo, mga minamahal, nagpatuloy po tayo, mga minamahal, ipinunawa sa atin, mga minamahal, kung bakit siya nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal, upang tayo'y
magpatuloy sa paglilingkod sa mga anak, Panginoon. Binigyan tayo ng kapayapaan, binigyan tayo ng lahat ng ninais natin, mga minamahal, upang tayo mga galak na tunay at magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, may beloved Lourdes de Guzman, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinagmamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng doble paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Linia C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastors workers at sa inyo po rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataong ito upang luwalhatiin at pasalamatan ating pinagmamahal na Panginoon kung paano kabuti na ating pinagmamahal na Panginoon sa ating buhay, mga minamahal. Lalong panahon po na yun na nasa dakong Sambales po kami, mga minamahal. Ang aking mahal asawa nagtatrabaho doon, mga minamahal, sa minahan, mga minamahal. Ako po ay may karamdaman sa aking tonsil, mga minamahal. Pag ako po ay kumakain, andyan na mahirap lunukin aking pagkain, mga minamahal. Pagka pilit ko pong lunukin aking pagkain, mga minamahal, andyan na nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan. Yung panahon po na yan, mga minamahal, ang aking mahal asawa noon, habang siya ay nagtatrabaho, mga minamahal, may karamdaman po siya noon. Dahil siya po yung problema ko noon, mga minamahal, dahil ang aking mahal asawa, hindi po siya makalakad, mga minamahal. May sugat po siya sa kanyang paa, mga minamahal, kaya ito po hindi nakakalakad, mga minamahal. At yan pong mga karamdaman na yan, mga minamahal, ay dala-dala po namin yan dito sa Pangasinan, mga minamahal. Ayun po, inabot po kami ng 1 taon, mga minamahal, talagang namayat po kami, mga minamahal. At isang araw, mga minamahal, ang aking mahal asawa, dahil masasabi ko pong wala ng pag-asa, mga minamahal, dahil pinag-uusapan na po aking mahal asawa sa aming barangay, mga minamahal. Nandiyan po ang aking mahal asawa, mga minamahal, na hindi siya makatulog, mga minamahal. Talagang ang kanya pagtulog, mga minamahal, ay nakatayo lang, hindi po pwedeng nakahiga dahil nahihirapan po siya huminga, mga minamahal. Sa hindi inaasahan, mga minamahal, andyan po na naisipan po niyang buksan ng TV, mga minamahal. At yun, naabutan po niya, mga minamahal, ating balang nagawain. Nung mapanood po niya ito, mga minamahal, narinig ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda na sinasabi doon, kung sino man may karamdaman, ipatong ang inyong kamay sa TV. At sumabay kayo, sabi pong gano'n, ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Andiyan na sinunod po na aking mahal asawa yon, mga minamahal. Patuloy po niya itong ginagawa, mga minamahal, at sa kanyang patuloy na pagsubaybay sa ating balang na gawain, mga minamahal, ang aking mahal asawa, nakaramdam po siya ng kaginawaan sa kanyang pisikal na pangangatawan, mga minamahal. Andiyan po na nung sa kanyang patuloy na panunod, mga minamahal, at ito'y pinahagi niya sa akin, mga minamahal. Ngayon po nung pagkasabi po niya sa akin na dahil ako po ay nagtanong sa kanya, sabi ko po sa kanya, gano'n pa, paano ka nakalakad? Sabi ko po gano'n sa kanya. Ang sagot po niya sa akin, mayroon po palang Diyos na magpapagaling sa akin, sabing gano'n, mga minamahal. At yung oras din na yun, mga minamahal, ang aking malain na salaman, sagot, siya po yung imbis na ako po ay sumagot, siya po yung sumagot, sabing gano'n. Lourdes, huwag kang maniwala sa kanya. Nasira na yung ulo ng asawa mo dahil sa dami ng sakit, sabing gano'n.
At sumagot ulit yung aking mahal na asawa, sabi niya gano'n na, totoo yung aking sinasabi. Ganitong oras nagsisimula na yung gawain, sabi gano'n. Ako naman po, binuksan ko agad yung TV, mga minamahal. Andiyan po, tama-tama po na pagbukas ko na yon, naabutan ko po si Brother Bangkil na talagang may sakit na timopusis po, mga minamahal, dahil hinahawakan siya ng mga ilang brother, mga minamahal. Ngunit sa kanyang lakas, hindi po siya naagapan, mga minamahal. Andiyan po na, nung muli po nila itong hinawakan, mga minamahal, andiyan na nakita ko po na nililans na ating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. Andiyan po nakita ko po na ang ating mahal na kapatid ay gumaling po siya, mga minamahal. Ngayon po nung makita ko po na naging normal po yung ating kapatid na yun, mga minamahal, naniwala na ako agad, mga minamahal. Ngayon po, ang pag-alam ko po ang gawain ito sa Maynila na po, kaya patuloy po namin sinusubaybay natin banal na gawain. Andiyan na sa pagpipris na ating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, andiyan po na hindi po namin maunawaan yung aming nararamdaman habang pinapanood po namin ating banal na gawain, mga minamahal. Ngayon po nung sa patuloy po namin na panonood na ating banal na gawain sa TV, may ginamit ating pinangmamahal na Panginoon isang kapatiran sa dako ng bagyo. Sumulat po siya sa amin na sabi doon merong gawain dyan sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. At yan po na pagdating po namin dito sa Bonifacio, mga minamahal, wala pong mga kapatiran doon. Bali mga tao na malapit sa pastoral, sila po yung napagtanungan namin. Sabi po nila sa Central One nila ginaganap ang kanilang Sunday. At kami naman po ay pumunta doon, mga minamahal. Andiyan po na pagpasok po namin doon, mga minamahal, talagang napakagaan ang pakiramdam, mga minamahal. At andiyan po na tinagap po namin ating pinagmamahal na Panginoong Hesus at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan. Andiyan po na sa patuloy po namin na pagdalo, mga minamahal. Andiyan po na sa patuloy po namin na pagdalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Hindi ko na po namalaya na ako po ay pinagaling na ating pinamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang dalang na ating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida. Year 1995 po, mga minamahal. Noong panahon na yan, mga minamahal, talagang andiyan ang pag-iingat na ating pinagmamahal na Panginoon. Bagamat nakakaranas po tayo ng mga pagsubok at mga palalamig po, mga minamahal, ngunit andiyan na ating pinagmamahal na Panginoon na patuloy na gumagabay po sa atin, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Lalo na po sa panahon ito, mga minamahal. At nakaraang mga ilang taon po, mga minamahal, sa mga tumaang pandemic, mga minamahal, nandiyan na nakaranas po ako ng katulad na tinatawag na yung sinasabi nilang nilalagnat, mga minamahal, andyan na hindi na, pag nakaranas na lagnat, hindi na magaling at namamatay, mga minamahal. Andiyan po, sa hindi naasahan, mga minamahal, aking mahal na asawa na pareho po kami busy sa trabaho, mga minamahal. Andiyan naabutan po kami ng ulan, mga minamahal. Andiyan po nabasa po kami dalawa, mga minamahal. Bali siya po yung nasa yero, mga minamahal, at ako naman po yung nagsilong ng damit, mga minamahal. Andiyan na pareho po kami nabasa, mga minamahal. Kinahaponan po, mga minamahal. Andiyan na nag-iba po yung pakiramdam ko, mga minamahal. Nilagnat po ako, mga minamahal. Sinabi ko po sa aking mahal na asawa na masakit ang aking ulo. At sabi po niya, pagod lang yan, sabing ganon. At kinagabihan po, mga minamahal, andyan na tumindi yung sakit ng ulo at talagang nilagnat po ako, mga minamahal. Ngunit sinabi ko po sa kanila yung mga minamahal. Pagkasabi ko po sa kanila ngayon, parang hindi ako pinansin, mga minamahal. At pagdating ng mga alas 9 po, mga minamahal, andyan na talaga uminit na po ako, mga minamahal. Hinawakan po nila ako. Hinawakan po ako na aking mahal na asawa na ninalagnat ako, mga minamahal. Ngunit
parang baliwala sa kanila mga minamahal. Dahil nararamdaman ko na yung mga minamahal talaga napakatindi ng sakit ng aking ulo mga minamahal. Andiyan po na, ang ginawa ko lang po, pumasok sa kwarto, iniisip ko po na itulog ko na lang po. Ngunit, pagising ko masakit pa rin po mga minamahal. Kaya ang ginawa ko po mga minamahal, humingi ako ng habag sa ating pinagmamahal na Panginoon at nagpuri at nanalangin sa ating pinagmamahal na Panginoon. Andiyan po na, habang nagpupuri po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon, andiyan pinagpawisan po ako mga minamahal. Talagang iniyak ko po sa ating pinagmamahal na Panginoon. At pagkayari po na yun mga minamahal sa pagpupuri, ilang minuto lang po mga minamahal, naging normal na po mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Andiyan po mga minamahal. Sumunod naman po aking mahal na asawa na sabi niya na masakit ng kanyang katawan at para akong lalagnat, sabi pong ganon. Sabi ko po sa kanya, magpuri ka, sabi kong ganon. Tingnan mo yung nangyari sa akin, nilagnat ako. Humingi ako ng tao sa ating pinagmamahal na Panginoon. Ganon din ang gawin mo, sabi ko pong ganon. Ngunit hindi po niya, sabi po niya, hindi po niya kaya mga minamahal. Andiyan na talagang nahirapan po ako mala asawa nung oras na yon at kinabukasan tuloy-tuloy na po yung kanyang naramdaman mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon. Nandiyan na bawat pagtawag natin sa ating pinagmamahal na Panginoon, nandiyan agad ang kahabagan na ating pinagmamahal na Panginoon. At maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pag-iingat at paggabay sa aking mga mahal anak, bagamat malayo po sila sa akin. Andiyan po ang aking mga mahal anak na pursige sa kanilang kaligtasan. At ganun din po aking mga mahal na apo na patuloy na ginagamit ang ating pinagmamahal na Panginoon. Ganun din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon at sa maging tupang puri na at sambay na ating pinagmamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan po sa akin na bilang isang mga awit sa kanyang banal na upasan. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagpapalang physical, pinasya lalong higit at pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lang po sa ating pinagmamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At habang naghahanda po, ating pong mga beloved choir, tayo po tumayo, mga minamahal, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Every day with Jesus. See that the day before. Every day with Jesus. I love Him more and more. Jesus, save and keep me. It's sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day when there is Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal, na ating pong samahan at mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang mga papuring awitin.
para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord.
purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Beloved at all choir. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. The longer I serve Him, the sweeter He grows. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy, amen. Ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naukulaman po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, pinakamamahal na Panginoon po lamang, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At hindi pong ipinapaabot ng dobleng panggalang pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, then time profitable loving God, amen. At lagi po nating inaalala po ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren, and law to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Boboy, amen, katuwang po ating mga beloved sister Ate Vines, maging sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan po nating gumalaw-galaw mga minamahal. Amen. Kailangan nating talagang kumilos mga minamahal sapagkat malamig ang panahon. Amen. At talagang napakasarap matulog. Subalit, mga minamahal, amen. Tayo po ay naririto, hindi upang matulog, mga minamahal, amen. Natural po na tayo po ay makaidlip, amen. Diyan ating kinaupuan, sapagkat may iba sa atin talagang pagod sa maghapon, mga minamahal na trabaho. Subalit, mga minamahal, amen. Talagang sikapin natin, mapakinggan lahat ng mga patutuo, amen, mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po, ating pong beloved brother Jan Aquino, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Risa Briones. Praise the Lord. Praise the Lord, magulat na pinapataas sa papuri, paulati pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Pastor Wildy Estrada Almeda, sa mga pag-aalala ng ginagalang sa Pastor Lina, Assembly of President, and whole family of Almeda children, maging sa ating mga beloved elders, ating mga beloved manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy niya, praise God, at katuwang kanyang manananak ng praise God, ating beloved Sir Divine niya, praise God, at maging sa ating mga beloved kapatiran natin mabaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating nakatabay po sa ating webcast, maminamahal sa ating Facebook page, maging sa YouTube, maminamahal. Magandang oras po dyan, magandang umaga po, praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay sa praise God. Kung magpupuri, magpasalamat, maminamahal sa mga oras na maminamahal. Kung nabigyan maminamahal muli na mapasalamatan ang ating pinakamamahal sa buong taon, maminamahal. Na talagang grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapit sa kahabagan ng ating pinakamamalapit sa praise God. Maraming salamat po sa minamahal sa prayer ng ating ginagalang malapasor praise God. Katuwang kanyang mga beloved children, maging ating mga beloved manggagawa, mga kanilang helps, maminamahal, na talagang nandun maminamahal sa kanilang pananalangin araw at gabi, maminamahal sa ating paglalakbay sa labas, maminamahal. Nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamalapit sa buong taon, maminamahal, na talagang grabing mga pagsubok, maminamahal, na talagang minsan tinutuya tayo, maminamahal, minsan dumarating yung time, maminamahal, na parang ibinabagsak ang iyong pananampalataya, pero nandun pa rin nakaalalay ang ating pinakamamalapit sa unat panalangin natin ginagalang mga Pastor Praise God, na kung napuburi nagpapasalamat Praise God na nandun, maminamahal, na talagang kasi papalit-palit, maminamahal, yung may bago akong patuto, maminamahal, yung ating panahon, praise God, na talagang yung ubang lingkod, maminamahal, talagang aminin ko po, maminamahal, nung pumunta kami ng Umingan Outreach, praise God,
Dahil kami po kahabagan ng ating pinakamahal na Jesus, kami inaatasan maminamahal na magpunta. Praise God. Nandun maminamahal na parang pinasok yata ako ng lamig. Praise God. Kasi hinigaan ko maminamahal doon sa simento maminamahal. Ang aking yung panabing ay kuwan lang, yung kumot lang na manipis. Na talagang hindi ko pala alam, malamig na pala. Praise God. Grabe maminamahal. Talagang pumasok po yung lamig sa aking buong katawan maminamahal. Hanggang nung pag-uwi na namin, naramdaman ko na iba na yung nararamdaman ko. Talagang tatrangkasoy yung ibang lingkod. Praise God. Na talagang nandun maminamahal. Umabot po ng Wednesday. Hindi na ako nakadalo maminamahal dahil muwi po ako. Praise God. Nandun maminamahal na talagang gusto ko man dumalo maminamahal. Nahilo po yung ibang lingkod. Baka bumagsak po ako sa daan. Medyo malayo-layo po ang linggay hanggang dito. Praise God. Alam niyo maminamahal, nag-text na lang po ako sa ating beloved kuya na talagang sabi ko hindi ko talaga kaya. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Pagdating po ng Huwebes, maminamahal ng umaga, pinagaling na ako ng ating na walang ginagamit na gamot. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Hanggang sa mga oras to maminamahal na taglay ko yung kalakasan sa kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus. Nandun maminamahal, pinupuri ko rin pinapasalamatan sa buong taon maminamahal na talagang bagamat may mga nagdaang mga kalamidad. Praise God. Nandun, pinanatili tayo ng ating pinakamalabas na nakatayo. Praise God. Na talagang totoo talagang Diyos natin ay nagpapala, maminamahal at nag-iingat. Salamat sa ating pinakamalapas si Praise God. At nagbuburi rin po ako nagpapasalamat, maminamahal. Way back, maminamahal, nung ako hindi pa ako nakilala sa balagawain ito. Praise God. Sa mga ating mga bagong mga nanonood po ng webcast, maminamahal. Dahil nakita ko po maminamahal, marami na pong nanonood. Praise God sa ating webcast. May Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat, lalo na sa ibang dagat maminamahal. Pagbubuksan mo yung isang yung nanonood na sa ating lugar maminamahal, meron palang nanonood din sa kanila. Praise God, isinishare nila maminamahal. Kaya salamat sa ating akala ko tayo lang maminamahal ang nanonood. Buong mundo pala nanonood sa atin. Salamat sa ating pinakamamahal. Praise God, na talagang nandun maminamahal na way back maminamahal. Nung di pa po nakakilala sa balanggawain ito, talagang nandun maminamahal. Sa morang edad ko, elementary pa lang ako, praise God, doon na nasira yung aking buhay sa paggamit maminamahal na pinagbabawal na gamot yung pagmamariwana. Salamat sa ating pinakamamalapay si praise God. Meron pong isang ginamit na isang kapatiran maminamahal, kaya mainam maminamahal na may nagsishare, praise God. Katulad po nito, maminamahal yung pagpapayag ng mabuhay na ito. Pag-share na ito, maminamahal, na nandun, maminamahal na talagang totoo talagang Diyos natin ay buhay. Bakit maminamahal? Nung ako'y nakakilala sa banal na gawain ito, itong bagong taon, maminamahal, sabi ko, babaguhin ko na yung aking sarili. Noon, maminamahal, di pa po nakilala sa gawain ito. Kasi katoliko ako noon, maminamahal, sabi ko, may panata ako. Tatapusin ko yung simbang gabi. Sabi ko, babaguhin na ako ng Diyos, sabi ko. Kasi grabe yung ginagawa kong talagang hindi na maminamahal. Kahit yung aking hindi na matanggap ng aking mga magulang, kahit sila maminamahal. Talagang nandun na kulang na lang itakwil nila ako bilang isang anak. Praise God. Pero maminamahal, talagang hindi ko mabago-bago yung aking sarili, maminamahal. Kinakailangan pala maminamahal. Meron talagang Diyos na buhay na tatawagan mo. Salamat sa ating pinakamamalapit. Praise God. Nakilala ko po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry na talagang nandun maminamahal na talagang Diyos natin dito ay buhay at kumikilos, nagbabago ng buhay. Praise God. Simula na ako nabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus, unti-unti akong binago ng ating pinakamamalapay si Praise God. Maging aking mga magulang maminamahal na talagang hindi po naniniwala sa banal gawain ito, praise God, na sila po nagsasabi maminamahal na yung aking inaniban ay kulto, maminamahal, ay sila'y naniniwala, maminamahal, ng Diyos natin ay buhay at nagbabago ng buhay. Salamat sa ating pinakamamalapit, praise God. Na doon maminamahal, simula na doon maminamahal na talagang patuloy na pagdalaw, praise God. Doon ako binago ng ating pinakamamalapay si Praise God at yung aking mga karamdaman na inalis ng ating pinakamamalapay si Praise God. Nandun na maminamahal na pinagpala na maminamahal yung buhay Praise God. Kung dati maminamahal, dumarating itong mga December na ito maminamahal, ay talagang yung aking mga magulang ay puro utang. Praise God. Pero salamat sa ating pinakasimula ko'y naglingkod, maminamahal. Nandyan ang masaganang pagpapala. Ipinagkakalog ng ating pinakamalapay. Salamat sa ating pinakamalapay sa Praise God sa lahat ng mga bagay, sa mga pagpapala, maminamahal na physical, financial, maminamahal. Lalo tigit ang pagwalang spiritual. Kaya lang ko po rin pasalamat ay sa ating pinakamalapay. Salamat, Praise God. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po nga ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po.
sa ating pong beloved brother Jan Aquino at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ang isang tao, mga minamahal, ano man ang pagbabago na nais niya sa kanyang sarili, mga minamahal, amen, ay hindi ito mangyayari, mga minamahal, amen, sapagkat walang kakayahan, walang kapangyarihan ng tao, mga minamahal, amen. Subalit sa mahal na Panginoong Hesus, ang lahat may pangyayari, mga minamahal, amen. Dahil sa extreme sacrifice ng man of God, amen, ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, tayo po ngayon, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Sapagkat kung hindi tayo kinahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung hindi tayo pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen? Wala yung buhay natin ngayon, mga minamahal. Amen? Yung pagbabago na ating inaasam-asam, magiging isang pangarap na lang yan, mga minamahal. Amen? Balit, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, may katuparan lahat ng ating pong mga pangarap. Amen? May katuparan lahat ng ating mga ninanais. Amen? Basta't magtiwala lamang, patuloy na sumampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Maraming mga pag-uusig, mga minamahal, parte na yan ng buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal. Amen? Huwag na po tayong magtaka, huwag na natin ipagtaka ang bagay na yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang buhay ng Kristiyano, mga minamahal, amen, talagang nariyan ang pag-uusig, mga minamahal. Unang-una, sa ating mga loved ones, amen, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kapitbahay, sa mga nakapaligid sa atin, mga minamahal, amen, nandyan ang pag-uusig, mga minamahal. So, sabi nga po, mga minamahal, napakapalad natin, mga minamahal, amen, kung tayo pinag-uusig, mga minamahal, amen, sapagkat sa atin ang karian ng langit, amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po muna umawit, mga minamahal. Tayo po magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat malamig ang panahon, amen. Ating ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa, amen, upang hindi po manigas yung ating mga katawan, amen. Pagpag po natin, mga minamahal. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay narating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Amen. Amen. Amen, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, yes. What a mighty God we serve. Hallelujah. What a mighty God we serve.
What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us sing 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 and praise the Lord. Oh, let us dance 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 and praise the Lord. Oh, let us jump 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 and praise the Lord. Oh, let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. With the spirit singing, that's alright. I feel the spirit singing, and that's alright. I feel the spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. I feel the spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord for me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's so Lord for me. It's bubbling up inside my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bubbling up inside, He's so love of me. Bubbling up inside my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. One more time. He's so love of me. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. He's so love of me. Bubbling up inside my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Tayo lamang po mga minamahal ay talagang magsikap. Amen. Kapag inaantok po tayo po pumunta sa may likuran. Atin pong ipagpag yung inaantok na diwa mga minamahal. Amen. Tayo po tumalon-talon, igalaw-galaw ang ating mga katawan upang hindi manigas dahil sa lamig mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po magpatuloy sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved Sister Risa Briones, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At maghanda po ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Unang-una po sa lahat ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat
kahapon po ay naging matagumpay po ang celebration po na ating Amen. exclusive Praise Thanksgiving the party Lord. po. Hallelujah. Salamat po sa kahabagang ipinagkaloob ng Panginoon upang papurihan po siya at dakilain sa kanyang mga ginawa sa ating buhay. Tunay po na tayo naging masaya at ito po ay ang kapurihan lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay. Mula nang makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati po mga minamahal, ang buhay po namin ay puno po ng pangamba at pag-aalala dahil po ang aking beloved husband po ay marami pong bisyo ng mga panahon na yun at pagbabarkada. Subalit nung kami po ay makakilala at tuloy-tuloy na dumalo po sa gawain na ito, tunay po na binago na siya na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at tunay po na pinagkaloob ang kapayapaan kay tagal po naming hinintay. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa aming mag-anak sa araw-araw mga minamahal. Ito lang pong last December 12 mga minamahal. Tunay po bilang tao at ina po ako ay ninervyos mga minamahal dahil po papauwi na po ako noon galing sa aking trabaho. Andyan po na may tumawag po sa akin at nagsabi po na ang aking anak na lalaki daw po ay nadisgrasya mga minamahal. At bilang ina po andyan yung aking kaba dahil yung aking anak po ay nagbabike po lamang papunta sa school at pauwi. Andyan po na dahil hindi po masyadong malinaw yung pagkakasabi sa akin na aksidente yung anak ko. Tunay po na ako po ay kinabahan, nervous po ako at talagang hindi ko po alam ang gagawin sa mga oras na iyon. Nagpasama po ako sa isang sister na pumunta sa ospital dahil dinala nga daw po siya sa ospital mga minamahal. Subalit habang kami pupunta doon, andyan po yung aking pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, paghingi ng tawad po. At alam niyo po ba mga minamahal, pagdating ko po sa ospital, tunay po na nawala po ang lahat ng mga kabang yun dahil nakita ko po ang aking anak ay nakatayo pa po siya mga minamahal. Tunay po na siya ay pinagkakata na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At doon nga po sa emergency room, dinala rin po siya. Bagamat meron po siyang galos at konting pasa sa kanyang sa kanang bahagi po ng kanyang tiyan, andyan po na wala naman pong matinding nadama na sakit ang aking anak. Andyan po narisitahan po siya ng antibiotic mga minamahal at may penamic acid, pero never niya po, hindi po siya uminom mga minamahal. Tunay na pinagaling po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa akin sa araw-araw po na pag-uwi ko, lalo na po sa aking trabaho. Andyan po na minsan po at kadalasan rin po mga minamahal, ako po ay na-assign sa mga ibang branches namin, lalo na po sa Dako ng Baguio. Andyan po na halos weekly po ako po ay umaakyat mga minamahal at bumababa rin dito sa Pangasinan pag Saturdays po mga minamahal. Andyan po na sumasakay po ako sa aming delivery trucks at last Thursday pa nga po ako po ay sumakay sa aming 10-wheeler truck. Alam po natin kung gaano ka-risky ang sumakay po sa ganong klaseng truck na may mga laman po na mga stocks mga minamahal. Subalit andyan ang pinakamamahal na Panginoong Yesus na tunay po akong pinag-iingatan kaya nakakarating po ako ng malalati sa aming tahanan. At nagpapasalamat rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, bagamat hindi po karapat-dapat, kasama po ng aking mga anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng kalangit na awitin. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus.
sa katulad ko na naghahanap, nagsusumikap, nagtitiis upang makarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawiin, at ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Tanging si Jesus ang siyang pag-asa ko, ang tagumpay ko ay magtatamo kung magsusumigaw at magtatapat sa pag-ibig ko. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawiin, ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. At kung ay anong ligaya ang madarama, do'y walang iyakan. Anong siya ang makapiling ka? Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawiin, at ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling, at ang pasanin ay iyong pawiin, at ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Risa Briones at sa pinagpalad buhay na patulungan at sa mga papuring awitin. Amen. At alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At habang naghahanda po, ating mga beloved choir, tayo po tumayo, mga minamahal, ating pong muling awitan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds are in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as
faithful friend. I can count on Him till the very end. No storm cloud back in the sky over the heavenly train. I just keep trusting my Lord. He will never fail. He will never fail. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Muli, mga minamahal, tayo lamang po ay manatiling nakatayo. Amen. Ating pong samahan, ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
the Lord, praise the Lord. To us a child is born, he shall reign forevermore. Come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Son of God and Son of Man, there before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Shall reign forevermore. Come and see what God has done. Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Come and see what God has Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. The story of amazing love, the light of the world, given for us.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak na mahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tayo muna ay dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal, coffee break. At tayo po dumalangin sa ating mahal. Dakilag Diyos ang balas yung pangalan pinkamama na Jesus. Maraming salamat po sa kalakas at taglapay sa mga oras na ito at po ay nagbumula sa iyo. Sapagkat ay binigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa subong magdawag natin mahal na Panginoon. Sa pag-take na pong breaking malapay noon, basta po ito mag-silbi nawa itong kalakasan sa pong festival na pangatawan. Bawat kamay na ginamit mo malapay noon, upang may punda ng mga halagang ito, upang ito'y mabili malapay noon, ay balik mo makalibong beses. Pagpalay mo sila malapay noon at upang sa sunod ng mga banal gawain, gamitin mo sila patuloy sa mga bagay nito. Pagpalay mo kami lahat, ito ang amin sa mo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble Him. Oh, to be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will be eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At, thank you so much, Jesus. At mapulat mga minamahal, kung po bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita at maging sa ating mga beloved viewers, ating po Facebook live streaming. Kayo pa yan pong welcome sa bandang na gawain natin mahal na Panginoon sa overnight prayer. Magdamagan po ito mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at talagang ito po amin pong talagang ginagawa o minamahal sa punan ng ating pong minamahal na ginagalang Pastor Will Estrada Almeida. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We give due honor, respect sa ating pong beloved Evangelist Will Estrada Almeida sa kanya pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Nangasibang po natin pong beloved preacher, Brother Bubuini, sa kanyang malanak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po paikinig ng mga buhay na patuto. At akin pong bigay magpakato sa ating mga beloved Brother Joshua Villarus. Amen. Praise the Lord. Akin pong pinaganda mga sumusunod. Ating beloved, sunod siya ng ating pong beloved Sister Jonalyn Milan. Amen. Beloved Sister Nida Bakuyag. Beloved Sister Abilina Rosario. Beloved Brother Roland Dumalanta. Beloved Sister Ching Garcia. At ang ating beloved Brother Edgar Ocampo. Sila po mga minamahal na nakalista po dito para pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. At atin na po bigyan pagkato sa ating mga kapatid, beloved Brother Joshua Villaros. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakili, pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking ipinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang Evangelista, Will Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Diri, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyo mga minamahal kapatiran, maging sa inyo mga beloved live webcast viewers. Ako'y bumabati na wag palang madaling araw, umaga sa ating lahat, at kung oras sa inyo mga minamahal, ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, unang-una sa pag-iingat sa amin, sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama. Ang ating pinakamamahal ay hindi nalalayo sa Kanya, mga minamahal, lalo ng kanya pag-iingat sa aking beloved mother. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pagkakataon na dumarating ang karamdaman sa aking beloved mother, nariyan ang pagtawag niya sa ating pinakamamahal Panginoon. At sa unod na lang natin beloved Pastor Will Estrada Almeida, mga karamdaman na talagang dumarating sa aking beloved mother, ito ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gaya na lamang mga minamahal isang beses na sa kanyang pagtrabaho doon dahil sa kawalan ng pahinga, ay namamaga yung kanyang buong katawan at umabot nito sa kanyang ulo. At nag-alala na yung kanyang amo, kaya minabuti nila, dilin siya sa ospital. Siya may blood test, nang sa ganun malaman kung anong karamdaman dumapo sa kanya, siya mabigyan ng lunas, mga minamahal. At nang ginawa lamang namin nung time na yon, after namin siya makusap, ay nanalangin kami, humingi ng tawad sa ating dakilang Diyos sa mga pagkukulong namin at nagtiwala sa Kanya, mga minamahal. At nung time na siya ay blood test, mga minamahal, ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman. At simula nung araw na yon, siya pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. So dala nating beloved pastor, mga minamahal, at ganoon din pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide sa aming pangangailangan sa araw-araw. At ni isang beses ay hindi namin naranasan na nagkulang kahit isang araw man lang ang ating pinakamamahal Panginoon sa pag-supply sa pangangailangan namin. At pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal Panginoon sa kalakasan at kusugan na nagagalit sa Kanya. At bagaman hindi man karapat-dapat ay Kanyang patuloy sa Kanyang dakilang kahabagan, patuloy na ginagamit sa Kanyang banalabasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagpasalamat, pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuto na yan. At ito nga po mga minamahal ang pagkakaiba ng naglilingkod sa hindi naglilingkod ay napakalaki. Amen? Amen? Nung tayo po mga minamahal ay talagang
ating pong makita mga minamahal at hindi pa natin kilala mahal na Panginoon. At talagang nandoon ang mga bagay na hindi karapat-dapat, hindi kahaya-aya sa mata ng mahal na Panginoon. Amen? At glory to God lang yung palabas ng ating pong minamahal na mga mahal na kapatid kagabi. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat nais natin pasalamatan ng mahal na Panginoon sa grabing pagpapala na despite a very limited time, mga minamahal, atin ay pagdiwang ang sama-sama na mga ginagamit ng mahal na Panginoon sa banal na pulpito, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yan po mga minamahal ay blessing sa atin lahat. Amen? Amen? At and on Sunday, lubin mahal na Panginoon ay talagang tayo naman lahat. Amen. At ipagdiwang natin mga minamahal. Sabihin man nila mga minamahal na hindi yan ang totoong araw ng kapanganakan ng mahal na Panginoon. Hindi na issue sa atin yun. Ang issue sa atin, mayroong Diyos na nagkatawan tao, ipinanganak sa sabsaman upang ikaw at ako, mga minamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. That is worth celebrating. Amen. Kaya mga minamahal, sa pag-celebrate natin, anong ginagawa natin? Tayo mga minamahal, nag-iipon ng ating mga pagpapala. Ang ilan mga minamahal, talagang yung kanilang mga kamatis, saging, amen, mga manok nila mga minamahal na pwede pagpapala, o yung kung ikaw ay sumahod mga minamahal, meron tayo mga minamahal na dala pagdating ng araw ng linggo. Ihanda po natin yan mga minamahal, amen. Pagdating dito mga minamahal, dalhin mo na yan sa tabi mo. Amen. Kapag yan man ay manok o ano, lagay lang natin dyan sa gilid. Meron naman dyan sa gilid. Baka dalhin nyo dito, baka mawala mga minamahal. Amen. Mahirap nating hulihin yan. Amen. Lagay natin dyan sa gilid. Pagdating ng pag-aalay mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, magsasama-samang iaalay yan sa ating mahal na Panginoon. Pailang pasasalamat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Jonalyn Milan, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Nier, at sa kanyang mahal na anak Sister Vines, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa inyong lahat. Praise the Lord. Binabati ko po kayong lahat ng isang Merry Christmas at Happy New Year po Praise sa ating the Lord. mga Amen. minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito po tayong lahat mga minamahal upang ating mapapurihan, mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga ginawa niya po sa ating buhay mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po ako ng pagkakataon upang aking siya mamalulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Way back 1997 mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po sa ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman mga minamahal. Noon po ako po ay dumadalo din po sa ibang gawain. Ngunit ako po ay hindi rin po gumaling doon mga minamahal. Bagos lumala po yung aking mga karamdaman. Hindi rin po nagbago ang aking buhay. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay sa kanyang kinahabagan mga minamahal na dinala po sa buong katotohanan ang totoong gawain ng mahal na Panginoong Hesus, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Noon po mga minamahal, mayroon pong isang kapatiran po na ako po ay lagi po sinisharean mga minamahal na dumalo sa gawain ito at nung yung pong paan niya po sa akin mga minamahal ng ating mga kapatid, yan po ay aking pinaunlakan mga minamahal. Noon po, ako po ay marami pong karamdaman katulad po ng sakit po sa baga, maminamahal. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po maminamahal na nadagdagan din po ang aking karamdaman, yung pong aking sakit na almoranas maminamahal. Nagkaroon din po ako ng tonsillitis.
palaging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod, maminamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, maminamahal, ay yung sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong ito, maminamahal, ay palagi ako nanghihina at palagi ako nakahiga. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, lahat po ng aking mga karamdaman na yan, maminamahal, ay gradually po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, maminamahal, dahil po sa mga problema, natuto rin po akong uminom. Nandyan din po na ako po ay nagsusugal din po noon, tumataya po sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Binago niya po ang aking buhay. Ang isa ko rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang kagalingan din po ng aking mahal na anak na si Jamil, maminamahal, na nagkaroon din po siya ng cyst sa kanyang dibdib, maminamahal. Bata pa lamang po siya noon, maminamahal. Dinadala ko na dito siya sa ating banal na gawain. At kami ay patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ang kanyang cyst na yan ay pagagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, hindi niya po kami binigo sa patuloy namin paglilingkod sa Kanya. Yan pong kanyang cyst ay tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, amen. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kagalingan din po ng aking karamdaman, sakit sa puso, maminamahal. Tunay po, maminamahal, na kapag tayo po ay tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nandyan po ang kanyang paalala, maminamahal, na patunay na tayo ay talagang mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ayaw niya po tayong mawali po sa kanyang piling na minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung time po na ako po ay nanlamig po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa puso, maminamahal, na halos ikamatay ko na po, maminamahal. Kaya napakahirap talaga, maminamahal, na tayo tumalikod po sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil, maminamahal, noon po, maminamahal, yung pong aking sakit sa puso, maminamahal, ay naging malala na po ito. Nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan, maminamahal, at nagkaroon din po ako ng high blood, maminamahal. Alam niyo po, that time, maminamahal, na ako po ay nagkaroon ng karamdaman na ito, maminamahal. Talagang, dahil nga po, hindi na ako nakakadalo, ako po ay nagpadala po sa aking mahal na ama sa ospital. Ngunit hindi po ako gumaling doon, maminamahal, bagkus lumala po yung aking mga karamdaman, maminamahal. Kaya, laking pasasalamat ko po sa mahal na Panginoong Isus. That time ay tumawag po ang aking mahal na asawa at sa akin, maminamahal, at sabi ko, sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iwi na niya ako dito sa Pangasinan kasi hindi ko na talaga kaya, maminamahal. Alam niyo po, talagang tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang tunay siya ay mahabagin, maminamahal, kapag tayo po ay nagsisi sa ating mga pagkukulang at pagkakasala sa Kanya, maminamahal. Talagang dalawang kamay po tayo, maminamahal, na tatanggapin muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Alam niyo po, maminamahal, nung sinikap ko po, maminamahal, na dumalo ng 3 times a week sa ating banal na gawain. Ako po'y lagi nag-aayuno, maminamahal, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa unang dalangin po ng ating mahal na pastor at kabalikat po ang mga manggagawa, yung aking karamdaman ng sakit sa puso, high blood, at lamig sa buong katawan, ito po ay gradually din po na pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bagamat di man po karapat dapat maminamahal, ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na basan bilang maawit. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa patuloy po na kalakasan na ipinagkakalob niya po sa akin, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, kung iisip-isipin, maminamahal, noong taong 2004, maminamahal, na ako po yung nagkasakit po ng sakit sa puso, maminamahal, at lamig sa buong katawan, at high blood, maminamahal. Ilang taon na po, maminamahal, idinagdag po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aking buhay, maminamahal. Kaya po'y bali, kung hindi po ako nagkakamali, 26 years, maminamahal, ang idinagdag sa akin ng mahal na Panginoong Isus. Sa mga oras na ito, mga minamahal, ay nandito pa rin ako, maminamahal, sa kanyang kahabagan lamang po. Praise the Lord. Ng mahal na Panginoong Isus ay
nakakatayo pa rin sa inyong banal na ubasan sa inyong harapan, nagpapatutuo sa inyong maminamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, maminamahal. Alam niyo po, minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa himala din po na ginawa niya rin po sa aking mahal na asawa na noon po ay nagkaroon po siya ng sakit na pasma, maminamahal. That time, maminamahal, na siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod. Siya po ay naligo, maminamahal, kaya nagkaroon po siya ng sakit na pasma. Nung hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, daling ko siya sa doktor. Ngunit, nung dinala ko sa doktor, maminamahal, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko ang gawain ito. Dinala ko siya dito araw po ng Miyerkules, na nakahiga na lamang po siya sa isang kama. At nung time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sabi ko, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, na palakari mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking beloved husband, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin. Sa lahat po ng pagpapalang material, physical at higit po ng pagpapalang spiritual, ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak na po, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At tunay nga po, mga minamahal, Diyos natin ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Yung kanyang mga sweetheart, pumunta sa banal na gawain, hindi makalakad. Amen. Pero nung sila po ay nag-attend, talagang seryosong naglingkod at nagpuri sa ating mahal na Panginoon. Pagkatapos ng banal na gawain, tinan nyo tapos ng banal na gawain, siya po, mga minamahal, ay nagpabautismo sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Miyerkules yan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya sa mga nag-iisip na, Miyerkules, huwag na muna yan, di may mahalaga. Bawat banal na gawain ng Diyos ay napakahalaga. Amen? Kaya pag dalo natin, sinasabihan tayo parati ng mahal na pastor, huwag kayong liliban, huwag mag-absent. Miyerkules, Biyernes, dapat at Linggo, dapat ang mga anak ng Diyos dumadalo. O dahil sa bawat banal na gawain, it's an opportunity for us to receive blessings coming from the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pumunta dito, hindi makalakad. Pagbalik sa bahay, pinalakad na ng mahal na Panginoon. Amen? Grabe yung mga himala na yan. Tanging Diyos lang ang makagagawa niyan. Amen? Wala pong magawa ang tao. Mga minamahal nating mga in charge sa bautismo, sa ating mga tumatayo, hindi naman kami nagpapagaling. Ang tanging nagpapagaling, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Ang ginagawa lang natin, mga minamahal, sa pangaral ng ating ginagawa, mga banglista, Waldo Estrada Almeida, sa ating beloved preacher, Brother Bubuinier, tinuturuan tayo kung paano ang tamang pagpupuri sa Diyos. Amen. Amen. Tinuturuan tayo kung sino ang dapat purihin na Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Amen. Kaya po, mga minamahal, kapag tayo po'y natuto, siyempre, at nalaman natin ang katotohanan na magpapalaya sa atin, yan ang dahilan kung bakit lumalakip ang mga himala at mga ebidensya. Bakit? Sapagkat naganap natin ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at akin na mong binibigay ang buong pagkato sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Tatay Abilino, Nanay Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang, dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, at di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Bumabati rin po ako sa ating mga
ating beloved ordained preacher, at sa ating beloved Sister Vines, sa ating mga beloved elders, at sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. At ako po'y mabati sa ating lahat ng Merry Christmas and Happy New Year po sa ating Praise lahat. the Lord, amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa niya sa aming buhay. Una ko pong pasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay nagkaroon po ako ng kalakasan sa mga oras na po ito sapagkat kanina lamang po mga minamahal, hallelujah, praise God, tanghali po mga minamahal, biglaan na lang po ako mga minamahal, sumakit po ang aking tiyan po mga minamahal at hallelujah, bandang alas 11 po mga minamahal ng tanghali po mga minamahal. Akala ko po ay parang ano lang po ako mga minamahal, parang sumakit lang ng konti yung aking tiyan. At ako po pumunta po sa CR po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nandiyan na bigla na lang talagang grabe na po ang aking sakit ng aking tiyan. Na halos hindi na po ako makatayo doon po sa aking kinauupuan po mga minamahal. Sabay na po mga minamahal na pinapawisan na po ako ng malamig. At talaga nga po mga minamahal na hindi ko na po alam ang gagawin ko. Grabe pong umiiyak na po ako dahil sobrang sakit ng aking tiyan po mga minamahal hanggang sa maya't maya po mga minamahal nag-LBM na po ako mga minamahal. Sa isang oras po mga minamahal talagang sa isang oras po mga minamahal 6 na beses po ako bumalik-balik po sa CR po mga minamahal na talagang grabe pong aking sakit ng aking tiyan at talagang nandyan na dumating na po na nanghihina na po ako mga minamahal. Sa mga pagkakataon mga minamahal na ganyan po mga minamahal, wala po tayong ibang matawagan kung hindi ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Alam niyo mga minamahal, yung panglimang balik ko po mga minamahal. Dahil pang-apat na balik ko po mami naman sa CR, ay tubig na po ang aking binabawas po. Nung pang-5 po mami na mahal, tubig na po talaga na itim na po mami na mahal. At iba na yung pakiramdam ko po. At inabot pa po pagbalik. Pagkatapos ko bumalik na naman po ako mga minamahal. Wala po ako ibang tinawag ko, hindi pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Sabi ko, umiiyak na po ako mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, humingi ako ng tawad. Sisi po ako mga minamahal. Sinaliksik ko po ang aking sarili po mga minamahal ko. Ano aking mga pagkukulang, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo ako. Sabi ko po mga minamahal, pumasok po ako sa kwarto po mga minamahal. Sabi ko sa akin, beloved husband, magdala ka ng tubig na mainit dito sa akin sa kwarto. Sabi ko po, dahil kiniginaw na ako, sabi ko, buhusan mo yung aking paa. Sabi ko, dahil nilalamig na po ako. Binapawisan po ako ng malamig. Alam niyo mga minamahal, nagsana po mga minamahal na nung gubatin ko po yung damit ko, alas hindi ko na po mahubad dahil gusto ko pong magbihis po mga minamahal. Basa na po yung aking damit po mga minamahal. Sa pawis po mga minamahal sa grabe. Sabay na nanghihina na po ako mga minamahal. Yung mga balabanas man, hindi niya po alam kung anong gagawin niya po sa akin. Subalit ako po'y nananalangin sa mahal na Panginoon na kahit nanghihina po ako mga minamahal, in the name of Jesus, ang binabanggit ko in the name of Jesus. Nagpupuri po ako sa mahal na Panginoon na alas parang hindi ko na bumabanggit po mga minamahal. Praise God. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na sana yung aking beloved husband, kumuha po siya ng tubig na mainit at sabay na pinapainom niya po ako, ngunit parang hindi ko na po kaya po mga minamahal. Lumiga na po ako. Praise God. Subalit tunay na mapagpalang Diyos. Praise the Lord. Na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po ako tumigil na nagsisi. At humingi ng tawad sa mahal na Panginoon. Hanggang maya-maya po mga minamahal. Sana yung ang paghilap ng aking tiyan po, mga minamahal, at ang aking panghihina po, at talagang nandiyan lumuhod po ako, mga minamahal. Maya-maya po, mga minamahal, tumahimik po yung tiyan ko po, mga minamahal. At talagang
talagang pinapakiramdaman ko po mga minamahal. Isipin niyo po sa isang oras lang po mga minamahal. Anim na beses po ako mga minamahal. Alam niyo po, nagsimula po ako ng alas 11 po mga minamahal. Alam niyo po, salamat sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung bandang alas 2 po mga minamahal, talagang nansan po mga minamahal, tumahimik na po ako mga minamahal na talagang nansan na hindi na po ako bumalik sa CR po mga minamahal na talagang tunay nga po na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay buhay. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus hanggang sa mga oras na po ito mga minamahal ay hindi na po naulit, talagang hindi na po ako pumunta sa CR, talagang instant na po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Tunay po mga minamahal, alam niyo po, na kanina po mga minamahal, na pagpunta ko po dito sa gupanan na gawain, talaga nga po pinilit ko lang pong dumalo po mga minamahal dahil po dito po sa gawain, ito po mga minamahal, dito po tayo gagaling po mga minamahal, hindi po sa bahay. Kaya ako po nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus na talagang kinahabagan ako ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil nakilala ko ang mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, dati po, hindi po ako naniniwala sa ganitong gawain. Talagang ito po, hindi ko po ito pinapansin po ito, minamahal. Ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay magkaramdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Dinadala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Ngunit dinala ko po dito po sa banal na gawain po sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain. Tunay nga po mga minamahal na sa pagbautis mo, nung ako po'y nagpabautis po sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus at ako po'y nagpatuloy na dumalo ng 3 beses po mga minamahal. Tunay nga na ang aking beloved kong anak na puno-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako rin po mga minamahal, nagpapasalamat sa mga Panginoong Jesus dahil dati po mga minamahal, ako rin po'y mahina pong aking baga po mga minamahal. Ngunit sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain, ito po ako rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ganoon din po mga minamahal na talagang nandiyan din po, hindi rin po ako nagpapasakop sa akin beloved husband. Talagang nandiyan ang mga pag-uugali kong hindi po maganda po mga minamahal. Ngunit sa kabagan ng mahal na Panginoong Jesus, ako rin po'y pinago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. At ganyan po mga minamahal, papasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus na hanggang sa mga oras na po ito ay ako po'y ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na hukasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurian. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at talagang grabe kong mag-iingat at magmahal ng Diyos. Amen. Amen. At sa kanya pong buhay mga minamahal, kung makita nyo, tinan nyo bawat banal na gawain, sabi ko sa inyo, pagpapalay. Kanina, grabe yung sakit ng kanyang tiyan. Amen. Hindi po siya nawala ng pag-asa. Hindi siya bumitaw sa paglingkod sa mahal na Panginoon. Sabi nga niya, ang kagalingan ay nasa banal na gawain. Amen. Amen. Actually, talagang kagalingan ay nasa mahal na Panginoon. Kung nasa mahal na Panginoon nandito, dahil pagdama mo ng banal presensya at ikaw may karamdaman, paghahalingin ka ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya nga napakahalaga na pag tayo nandito, ay hindi lang nandito lang. Amen. Pupuri din tayo. Tayo rin po mga minamahal ay magko-concentrate, makikinig sa mga pinag-uusapan dito sa banal na pulpito upang sa mga minamahal, kung paano ginagawa ng ating mga kapatid na talagang sa kanila pong pag-uwi, sa kanilang matahanan, may mga nakakasabay, ikinikwento pa rin ang mga patuto. Grabe nga tinan niyo yung buhay ng mga Kristiyano na yan. Ano? Dahil sa paggawa nila ng bagay na yan, yung kanilang pinagkukwentuhan, akala mo hindi mo isipin na sila maglilingkod. Amen? Dahil sa totoo lang, puno-puno ng relihiyon ang mga yan. Amen? Pero nung sila po yung makaramdaman, amen, naalala nila yung kwento doon sa tricycle. Naalala nila yung kwento na minsan nakausap sila ng anak ng Diyos. Doon sila lalapit sa mahal na Panginoon. Amen? Bakit? Sapagkat ang paglapit ng ating mga kapatid ay hindi dahil sa atin, kundi sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na buhay. Amen? Dapat magising na po tayo ngayon. Amen? Sapagkat kung titignan niyo mga minamahal, maya-maya lamang ay awit ng ating mga minamahal mga awit at makakapakinig na tayo sa salita ng mahal na Panginoon.
Amen. Kaya po mga minamahal, dapat magising na po tayo. Mahirap makinig na medyo wordy-wordy yung ating issue ba? Amen. Yung ating mga pag-iisip ay talagang hindi natin maintindihan ang salita ng Diyos. Amen. Kaya sikapin na natin na tayo po magising ngayon. Maya-maya lamang mga minamahal ay maliwanag na po yung ating kaliwat kanan. Amen. At tayo na po ay talagang sisilayan na ng liwanag ng araw. Amen? Kaya magising na po tayo. Narito muli, narito po ang ating mga kapatid. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala ang ating beloved Sister Avelina Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved Brother Roland Dumalanta at hindi po pinaganda ating beloved Sister Ching Garcia at ang ating beloved Brother Edgar Ocampo. Kung mayroon pa pong oras at may gusto pang humabol mga minamahal sa tatlo na yan, ay magpalistan lamang po kayo sa ating pong beloved Sisters Information. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y bumabati rin po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus na advance happy birthday. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pinakamamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga dinalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng bumubuo ng beloved Almeida family sa ating beloved pastoral workers at pinangunahan ng ating beloved ordained preacher. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah, may pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakasakit, hallelujah. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tama po dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, hallelujah, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi na po yung sinusumpong yung aking karamdaman ng pananakit ng ulo. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na anak na talagang nag-encounter po siya sa disgrasya. Talagang nagsalpukan po yung sinasakyan nila. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung aking mahal na anak ay talagang tumilapon lamang sa gilid ni bukol gasgas ay talaga wala po siyang natamo. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, maging sa kalakasan, kalusugan, pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa patuloy ng pagdalo, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi nagpapabaya sa That's right, amen. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you man sa pinagpalang patutunan yan. At tunay nga po mga minamahal na talagang sa kanila pong buhay, akala nila, di na sila maglingkod. Amen. Dahil normal na lang. Amen. Pero sabi nga isang araw, nagkaroon sila ng kauhawan sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Hinanap nila ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung tayo po mga minamahal na nandito na,
ay talagang pinagpala. Nakita nyo, ang mga kapatid natin, mga kababayan natin na di pa nakilala, matagal na nilang hinahanap ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Pero nandun mga minamahal, kapag hindi binigay sa kanilang pagkakataon, talagang hindi sila makakalapit. Sabi ng Biblia, walang sino makalapit sa akin, maliban siya kitinawag ng malapay noon. Amen? So, ibig sabihin, tayo po mga minamahal ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Amen? Kaya lahat ng meron tayo mga minamahal, huwag na natin pagkakawalan yan. Amen? Hindi na natin dapat pinababayaan ang paglilingkod natin. 2023 na, oh. Amen? Hindi na tayo dapat mga minamahal, mga titisurin, hindi na tayo dapat mga mamaritisin. Amen? Tayo na dapat ay mga Kristiyanong anak ng Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigyan ng pagkakataon sa ating beloved brother, Roland Dumalanta, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved Sister Ching Garcia. At ang huli, kung wala na, ay ating beloved brother Edgar Ocampo. Amen. Praise the Lord. Brother Roland. Nandiyan pa ating mga kapatid. Kung wala na, ating ibigay muna pagkakataon sa ating beloved Sister Ching Garcia. Amen. Lahat po muna ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri at salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Praise the lamang. Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Rod Estrada Almeda at ating inaalala ang turut aral po ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeda at sa kanilang beloved children. Hallelujah. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nandyan po, hallelujah, dati-rati po, nandyan na ako po'y masakitin po mga minamahal, hallelujah, na hindi ko pa po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan po ang mga hindi kaaya-ayang pag-ugali din sa harapan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan din po ang karamdaman na sakit sa aking tiyan, hallelujah. At ganun din po mga minamahal sa aking mga anak. Sa tuwing sila'y nagkakasakit mga minamahal, nandiyan po ang gabay at pagpapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanilang karamdaman. Hallelujah, maging sa akin po mga minamahal. Nung ako pinanganak sa aking mahal na anak na pangalawa, ako po'y nabinat mga minamahal. Ngunit nandiyan po ang habag at awa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dalangin na ating mahal na Pastor Rod Estrada Almeda. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa araw-araw sa amin. Hallelujah, maging sa pagpuprovide po ng pangailangan namin sa araw-araw. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magamat ikarapat-dapat kami po'y kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang siya'y paglingkuran po namin. Hallelujah. Ng buong kong isang bahayan. Hallelujah. Maging sa aking mahal na asawa, ako po'y napupurit na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang nag-provide po ng kanyang pamasay, pauwi, mga minamahal. Hallelujah. Pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal sa buhay sa ako po ng Maynila. Hallelujah. Maging sa aking mahal na ate sa kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang karamdaman na breast cancer po at maging sa aking mahal na bayaw. Hallelujah. Siya po'y na-stroke ngunit siya po'y pinagaling na po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo na po ay dadako sa huling magbigay pa sa salamat ang ating mga kapatid, ating beloved brother Edgar Ocampo. Praise the Lord. Ating beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare.
pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, para po sa ating pinakamamalas po lamang. At doble pong paggalang mahal ng aking pong pinapabot sa ating beloved pastor, beloved evangelist Wilder Estrada Almeda, at palagi po natin mahal, ninaalaalang mabuting alang ating beloved San Pastor, Lina C. Almeda, at muli man mahal, magandang madaling araw na po sa lahat po ng ating beloved workers, beloved elders, mula po sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nyer, beloved Sister Vines Nyer, at sa lahat po na maginagamit po sa gawain po ng ating pinagmamalapit ng sus, at sa inyo pong lahat ng mga minamahal makapatiran, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinagmamalapit ng sus na nais ko lamang pong ipatotoo mahal ang kabutihan ng ating pinagmamalapit ng sus na nang siya po hindi pa po siya lubusang nakikilala at hindi pa po ako naglilingkod sa ating pinagmamalapit po noon, mahal. Ako rin po isang kabataan na noon, mahal, napakarami po ng aking mabisyo. Nandyan po grabe pong nabarkada po mga minamahal. Ako rin po ay umiinom ng alak, mga minamahal. Ako po ay nagsusugal. Ako po ay grabe pong magmura, mga minamahal. At ako rin po noon ay naninigarilyo, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamahabos nang siya po'y akin pong natagpuan sa gawain po ng Jesus Crusade International Ministry. Ako po'y nagsisi at umingi po ng kapatawaran sa kanya, mga minamahal. Praise God. At ako po'y sumamba sa kanyang balgawain, sa akin pong patuloy pong pananambahan sa ating mahal na Panginoon. Unti-unti pong naalis ang aking mga bisyo. Praise the Lord, amen. And then, hindi po ako nagsawam na mahal. Ako po'y nagpatuloy sa aking paglilingkod at pananambahan sa gawain po ng ating pinagmamalapit ng sus nang nagtagal na pong akin pong paglilingkod sa Kanya at pananambahan sa Kanyang balgawain. Tunay nga po, napansin ko pong aking sarili na nawala na po palang aking mga masamang gawain at mga iba't ibang mga bisyo. At ako'y lubusan pong binago ng ating pinagmamalapit ng sus. Praise the Lord, amen. Ako'y nagpapasalamat po sa ating pinagmamalapit ng sus na ang kaparaanan po ng ating pinagmamalapit na kung kaya ako'y naparito sa kanyang balagawain, mga mahal, year 1993 man mahal, sa aming pong tahanan, kasama ko pong aking mamahal sa buhay, mahal, sa isang gabi, mahal, sa aming pong pagtulog, at ako po'y nagising na mahal. Naramdaman ko po na napakasakit po ng aking puson, namamanhid po sa sobrang pong sakit ang aking bewang na mahal. At sa mga oras na yun, mahal, ginising ko pong aking pong mahal na inatak po'y umiiyak, mahal, na talagang napakasakit po ng aking nararamdaman, mahal. At sinabi ko po sa kanilang na mahal, praise God, sa oras po ng gabi na yun, mahal, pinatawag po ng aking mahal na ina, ang aking mahal na bayaw, mahal, at pinalabas po yung kanyang owner, man, mahal, at ako po'y dinala po lang, mahal, sa hospital, mahal, ng Pampanga po noon, mga minamahal, praise God. Tunay nga po, mahal, ako pina-check up po ng doktor, praise God. Sabi po niya, meron po siyang sakit sa bato, yung sa kidney, sabi po gano'n, mahal. Tunay nga po, niresetan po ng doktor na napakarami po ng mga tablets, mga kapsula na kanya pong nireseta po sa akin, mamahal, praise God. At ako raw po ay bawal pong kumain ng mga pagkain na mga maanghang, maasim, maalat, taba ng baboy, mahal. Ibili niyo po siya palagi ng buko sapagkat yung sabaw ng buko, yun ay makadaling makarecover sa kanya pong karamdaman, sabi po, mahal. Ako po ay, tunay nga po na ako po ay 3 araw pong nakadextro sa ospital, mamahal, praise God. At tunay nga po na lahat po ng mga pinapabili ng doktor, lahat po yan ay binibili ng aking mga magulang upang ako po'y gumaling. Subalit, hanggang ako na po'y nilabas na po doon po sa aming tahanan, tuloy-tuloy pa rin pong aking ginagawa na pinapasunod po ng doktor lahat, binibili ng aking mga magulang upang ako po'y gumaling. Subalit, talagang wala pong gagalingan, mamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na sus. Sapagkat nauna pa po palang nasave ang aking mahal na masalaman, mahal. Sapagkat siya po'y nabautismo ng aking mahal na
Masalaman mal year 1992, praise God. Ako po year 1993, Ma'am na mahal, praise God. Bagamat hindi niya po kagad po sinabi po sa akin, ang sabi po ng aking mahal na ma, at ang aming mga kamag-anak po doon, sumama ka sa amin sa gawain ng Jesus Crusade International Ministry, at ikaw ay pagagalingin ng ating pinagmamahal na Jesus. Tunay nga po mahal, araw po ng linggo, malak po sumama po sa kanila, praise God. Yung jeep po mamalak na pong inarkila, tunay nga po na yun po ay napuno mahal, at maaga po kaming pumunta sa gawain ating pinagmamahal ng Jesus. At nang matapos na pong balgawain, mahal talagang napakarami po na pong nabautismuhan sa panahon pong yun. At tunay nga po na manghapo ko sa kabutihan ng ating pinagmamahal ng Jesus. Nang kami po'y binabautismuhan, at ako na pong kasunod, mahal, paglubog ko po sa tubig, sa pangalan po ng ating pinagmamahal ng Jesus, pag-ahon ko pong mahal, yung pananakit po ng aking puson, pamamanhid ng aking bewang, lahat po yun ay nawala, at ako po'y lubusan pong pinagaling ng ating pinagmamahal ng Jesus. Praise the Lord, amen. Hindi lamang po yan, Ma'am na mahal. Ako rin po noon na kung minsan mahal sumasakit pong aking dibdib, mahal. Nandyan din po mahal na kung minsan ako po nilalagnan, mahal. Subalit, napakabuting ating pinagmamahal ng Jesus. Praise God, pati po yung akin pong karamdaman, mahal na elementary pa lamang po kong mahal, talagang dala-dala po yung karamdaman na kapag sumakit po yung aking ulo, sumasabay po mahal ang pagdilim ng aking paningin hanggang umabot po ko ng high school, mamahal, praise God. Yun po ay akin pong karamdaman, subalit lahat po ng aking makaramdaman, pinagaling ng ating pinagmamahal ng Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na noon po mahal, ako rin po'y mahilig pong mag-short mahal, magsando pong na mahal. Subalit mahal, dito lamang po sa gawain ating pinagmamahal, dito po ko biniisan ng may kabanalan ng ating pinagmamahal ng Jesus. Amen. Salamat po sa ating pinagmamahal, sa lahat po ng kanyang makabutihan sa aming buhay, sa amin ng aking buong pamilya, sa lahat po ng aming malabuan, sa lahat ng makabutihan ng ating pinagmamahal simula po noon hanggang ngayon, lahat pinapasalamatan po sa ating pinagmamahal ng Jesus. Praise God. At bilang pasalamat, kami po mag-aalay ng makalaniwitin po sa atin pong pinagmamahal ng Jesus. Next time na lamang po, kapatid, sapagat alas 4 na po. Ang lahat po ang pasalamat ay para po sa ating pinakamahal ng Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At dahil na po nagtatapos yung ating pong baikinig na mabuhay na patotoo. At sa ating pong mga minang kapatid na talagang nandyan. Gusto mag-alay at saka di na nabigyan ng pagkatawag pasalamat. Lubing malapay sunod na ba nagawain kayo rin po ay makapag-aalay at makapagpasalamat sa ating malapay. Tayo muna tumayo habang nag-aanda ang ating pong mga minamahal kapatid ay tayo muna umawit sa ating malapay. Praise the Lord. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell the world, Lord, you can be, oh Lord, you can be. When there's nothing else to say, Lord, you can be. I wanna tell the world, Lord, you can be, oh Lord, you can be. When there's nothing else
ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang hiyaali na papuri sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin para po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ay nais po namin kayong batiin ng isa pong maligayang Pasko. Praise the Lord. Amen.
praise the Lord. Alam po niyo mga kapatid, you want to see the goodness of God. Tignan mo yung katabi mo. Tignan mo ang sarili mo. Tayo ang resulta ng grabing pag-ibig ng Diyos. Mga kapatid, di tayo karapat-dapat. Pinalaya tayo ng Diyos. Diyos na hindi na buhay naman pagkakasala. Pero Diyos na nagbibigay pag-asa sa mga batisay. Para sa huling awitin namin naman, tayo po natin tumalangin sa Diyos para sa ating mga kapatid, di pa nakataman ng panahon na presensya ng mga kapatid. Kung gusto mo tumanggap ng napakasarap na regalo galing sa Diyos, yan ay ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Dahil natin dumalangin, dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamama na Panginoong Jesus. What an amazing grace you have for us. Hindi namin matatawaran lahat ng ginawa mo sa aming buhay. Ang tangi namin magagawa, alayan ka ng mga papuring awit na nagagaling sa aming mga puso. Tanggapin mo ang mga ito, malapay no. Sa padalangin namin Gilgal, may Evangelista Will Estrada, amin namin kami kapatawaran. Sabo kami na supos sa pagkasala sa iyo. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap na iyong mga salita. Sabi uling awitin, kumilos kang maina. Pagpalay mo kami lahat. Ito ang aming samot pa na natin dimulahan lang sa in the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name, amen, amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord. Oh
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much to Jesus. Thank you so much to God. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Salamat po, Panginoon. God bless you, everyone. Amen. Ibigay mo ang kalikasan ng buhay mo, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ko, tunay na tayo, katulad mo, ibigay mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Oh, lahat ay ibigay mo, pati na ang buhay mo. Napatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka lang makikita, at tayo ay magsasama. Oh, lahat ay bigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko? Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon na talagang tunay nga mga minamahal na talagang hindi nagligan mahal na Panginoon magbigay ng pagpapala sa kanyang mga anak. Amen. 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 Praise the Lord. Lahat ng pinagpala sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay dadako sa susunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag nito. Ang ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkaloob ng ating kasabong bahagi at ang ating pong mga handog. Amen. Praise the Lord. Dito sa aklat ng Mateo 22, talata 16 hanggang 22, sabi dito, at sinugo nila sa kanya ang kanilang mga alagad o ang kanyang mga alagad at nagkasama ang mga Herodiano na nagsipagsabi, Guro, nalalaman namin ikaw ay totoo at itinuturo mong may katotohanan ang daan ng Diyos. At hindi ka nangingimi kanino man, sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao. Sabihin mo nga sa amin ano sa akala mo, matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi? Datapwat na pagkikilala ni Jesus ang kanilang kasamaan at sinasabi sa kanila, bakit niyo ako tinutukso? Kayo mga mapagpaimbabaw, ipakita niyo sa akin ang saraping pangbuwis. At dinala nila sa kanya ang isang denaryo. At sinabi niya sa kanila, kanino ang larawang ito at ang nasusulat? Sinabi nila sa kanya, kay Cesar. Nang magkagayon sinabi niya sa kanila, ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos. At pagkarinig nila ito ay nagsipanggilala sila at siya iniwan at nagsiyaon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, itong mga, kung titinan niyo yung mga unang talata,
yung mga nagtatanong sa kanya, alam nila, sabi nga, alam namin ikaw yung nagsasabi ng totoo. Alam namin na ikaw di nangingimi. Hindi ka nagtatangi ng tao. Ibig sabihin mga minamahal, knowledgeable ang mga tao ito. Amen? At yan po mga minamahal, alam nila kung ano ang kalooban ng Diyos sa totoo lang. Pero pinipilit pa rin nila na siya po mga minamahal ay siluhin at sabihin sa kanilang hindi mapagnanais na hindi sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? At ang sabi nga nila mga minamahal talaga nga, matuwid bagang mag-buwis kami kay Sisa. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, ganun din tayo sometimes. Kala natin mga minamahal, sa totoo lang alam na natin ang salita ng Diyos. Amen? Amen? Pero still, we need some affirmation and we keep on saying, kalooban mo ba ito mahal na Panginoon? Dapat ko bang ibigay ito sa iyo? Di ba alam ko natatandaan na natatalastas mo ang paras ang lahat ng aking nasa isip at puso? Alam ko na alam mo lahat ng bagay at ikaw ay mahabagin at ikaw ay naaawa sa akin. Ginagano natin ang mahal na Panginoon. Amen? We know kung ano ang kalooban ng Diyos pagdating sa pagbibigay. But still, tayo pong mga minamahal ay naghahanap ng kalulusutan. Kung paano tayo i-justify yung ating hindi pagtatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero simple lang ang isinagot at isinasagot pa rin sa atin ang mahal na Panginoon hanggang sa mga oras ito. Bigyan niyo ako ng pangbuwis na salapi. Sabi niya mga minamahal. At doon sa pagbinigay siya ng kaninong larawan at kanino ito nasulat dito. Sabi nila kay Sisa. Sabi naman na Panginoon, ibigay kay Sisa ang para kay Sisa, ngunit ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. Amen. Other way of saying, kunin mo ang para sa kailangan mong, sinasabi mong pangailangan mo, ngunit ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Kung yan man mga minamahal ay ang ating pambili ng pag-tuition man yan o ang ating pangailangan araw-araw, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kunin mo ang para sa pag-tuition ng anak mo. Kunin mo ang para sa pambili ng kung anong pangailangan mong pagkain. Kunin mo ang lahat ng sinasabi mong gagamitin mo sa pangailangan mo. Subalit, ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ano man ang rason natin ngayon mga minamahal na magsasabing kaya kung hindi nagtatapat mahal na Panginoon, dami kong utang kaya hindi ko makapagbigay mahal na Panginoon ay talagang wala pa, kailangan kong magtipid kailangan kong mag-ipon ang mahal na gasolina ngayon Amen? Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, wala problema. Kunin mo ang pambili, pambayad sa maya. Ngunit ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Other way of saying, ano man ang kailangan mo, kunin mo lang, pero huwag mong gagalawin ang para sa Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos na po. Kaya nga mga minamahal, itinuturo natin from time to time, gaano kahalaga na hindi natin dapat galawin ang para sa Diyos. Amen? Tayo po mga minamahal, ay talagang, nung tayo nangailangan, sa totoo lang, pangailan tayong mga announcement na mga projects tayo. Sinisigurado nating ipinapangaral mga minamahal na yung ibinibigay nating mga special offering. Hindi yan yun ang ikasampung bahagi at handog. Amen? Maaring ikaw ay nagbigay ng marami sa special offering pero nakalimutan mo na yung ikasampung bahagi at handog mo. Tapos sasabihin mo, ay yan naman ay para sa Diyos, isa lang naman yan. Magkaiba po yun. Ang para sa Diyos, yung kasampung bahagi tandog, yan ay hindi atin. Ibinabalik lang natin ang para sa Diyos. Amen? Yan po ay hindi sa atin yan. We should be very, very clear of that. Amen? At out of the thing na mayroon tayo, yung share na mayroon tayo, kasampung bahagi tandog, ba 20% yan? So yung 80%, out of that, yun ang atin mga minamahal. Doon tayo magdesisyon kung magkano ang ibibigay natin sa mahal na Panginoon as our love offering or yan man ay special offering. All arms giving man yan, pagtulong natin sa mga mahihirap. O yan man, mga minamahal, ay pagbibigay mo, tinatawag natin kung yan na hinihipo ka, sige, ibigay mo yan. But you could only do that out of the 80%. Pero yung 20% na mahal na Panginoon, huwag na huwag mong gagalawin. Wala tayong karapatan galawin yan.
Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, sinasabi ng Biblia, mga minamahal, bakit kailangan mo magbigay? Di ba? Unang-una, narinig na natin mga minamahal, para sa Diyos yan. Amen? Pangalawa, lahat ng pagpapala meron tayo, galing yan sa mahal na Panginoon. Amen? Sa ating buong isang taon, 2022, buong isang taon yan. Kung walang Diyos na nagpaa sa atin, batay na tayo ngayon. Amen? Dahil sa COVID-19. Pero dahil pinagpala tayo ng Diyos, nakapaghanap buhay tayo. Kumita tayo ng mga halaga. Na-promote tayo. Yung ilan sa atin natanggap sa mga trabaho. Yung ilan sa atin mga minamahal, lumago ang kanilang mga negosyo. Because God is good. Amen? Ang Diyos ay talagang, sabi nga, kinanta natin ganyan, for the Lord is good. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan mga minamahal, kaya nga sinasabi ng Ecclesiastes, ating basahin lang ito para sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga viewers. Sabi dito sa aklat ng Ecclesiastes 5:19, sabi diyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan. So take note lahat ng meron tayo, yan ay galing sa mahal na Panginoon. Amen? At mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain yun at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit yung sinasabing kukuha ka na ng bahagi mo? Sapagkat lahat ng mga pagpapalang dumarating sa iyo na sinasabing galing sa mahal na Panginoon ay may bahagi ang mahal na Panginoon. Hindi iyo lahat yon. Anong bahagi ng mahal na Panginoon? Ang sinasabi niyan ay yung ikasampung bahagi at mga handog. Amen? Ang sabi ng Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy sa Panginoon, ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. See? So yung kasampung bahagi yan, 10% yan. Amen? Pero, pala, 10% na pala. Paano yung handog? Baka naman, huwag na yung handog. Amen? Ang sabi ng Malakias 3:7 hanggang 10, sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon magbungulit. Sabi, saan ka namin manunumbalik? Nanakawan baga ng tawang Diyos, gayon may ninanakawan niyo kung. Sabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So take note, magkasama yan, ikasampung bahagi at handog. Pag sinabi ikasampung bahagi, mga minamahal, ito yung tinatawag nating tithes. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. Ang tithes natin, 10%, hindi natin pwedeng galawin. Banal yan sa harapan ng mahal na Panginoon. Paano tayo magbibigay mga minamahal? Tinatawag nating handog, mga minamahal. Amen? Yan, that is our offering. Sabi naman na pastor, para maging katanggap-tanggap yung handog mo, na ilalakip mo doon sa iyong tithes, tapatan mo ang iyong tithes. Sabi ng propeta ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya mayroon tayong lumabas yung tinatawag na 10% yung tithes, another 10% yung handog. Kaya 10 plus 10 is 20%. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Sa bawat 1,000 na dumating sa iyo, mga minamahal, 10 plus 10, that is 20%. What is the 20% of 1,000? Ang 20% ng 1,000 is 200 times 0.2. Amen? Brad, wala akong 200 Nahiya na ako, sabi ng mga iba, mga minamahal, hindi na ako dadalo. Wala akong 200. Hanap ng hanap si Brother Joby ng 200. Ating beloved ordained preacher, hanap ng 200. Hindi po 200 ang pinag-uusapan dito, mga minamahal. Ang pinag-uusapan dito ay ang pagtatapat ng anak ng Diyos. Amen? Kung ang pagpapalang dumating sa iyo, mga minamahal, ay 100, times 0.2, 20 pesos yan. Amen? Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Kung 10 piso lang, di sige, 10 piso. Times 0.2, 2 pesos. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Huwag kang mahiya. 10 piso lang dumating sa iyo. Amen? Amen? Pero ako'y naniniwala na hindi ka bibigyan ng pagpapala ng Diyos sa 10 piso lang. Dahil siguradong gutom ka. Magkano ang bigas? Magkano pamasahe? Magkano sabon? Magkano kuryente? Magkano ginagamit mo araw-araw? Those are blessings from the Lord. Lahat ng yun ay pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Pag kwininta mo yan, sobra yan sa 10 piso. Sobra yan sa 100. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag pinagpala ka ng 10,000
mga minamahal. Dahil pagpala nga mahal na Panginoon eh. Amen? Times 0.2 is 2,000. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Hindi pinag-usapan yan 200. Kasi kung minsan mga minamahal, since parating binabanggit yung 200, so sige, bigay ng bigay 200. Maski na ang pagpapala na niya mga minamahal ay 1 million na, 200 pa rin ang binibigay. Kasi sabi ni Brother Joven eh. Sabi nung nagpapaliwanag eh. Amen? Hindi po ganoon mga minamahal. Matuto tayong magtapat sa pamamagitan ng pagbibigay tamang porsyento na ibibigay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo yung formula na yan, nung amin po natutunan yan, mga minamahal, ay talagang doon namin nakita gaano ka makapangyarihan ng Diyos. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung nakita niyo po yung aming bahay noon, mga minamahal, yung buhay namin, yung pamilya ko, nandiyan sila mga minamahal. Amen? Ang bahay, kami po nanirahan sa kubo. Naturingang tawag sa akin dyan sa Pangpang, inhinyero sa pulpul. Bakit? Inhinyero nga. Wala naman, mahirap naman ang buhay. Amen? Paano hindi magkahirap ang buhay? May karamdaman ako. Amen? Pero nung nakilala ko ang mahal na Panginoon, binago ng Diyos ang tingin na yan. Pinagpala kaming lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Binigyan kami ng tsansa na makakilala sa katotohanan. Nung aming sinunod ang mga pangaral ng ating ginagalang pastor, mga minamahal, nagbigay kami, kasama bagay, tandog, maliit na bagay. Sige, basta kung anong dumating, inilista namin kaagad. Pagdating ng banal gawain, kung kailan kami makadalo, sige. Dahil noon, hindi pa ako dumadalo ng diretsyo. Amen? Wala kami overnight. Linggo lang ako noon. Nung unang-una, sige lang. Hindi ganun panampalataya ko masyado eh. Amen? Pero nung unti-unti, mga minamahal na kami binago mga minamahal, nang sumunod kami from the bottom of our hearts. Ibang pagbibigay, pamuhay ng kabanalan, gumagana na pagkalumamag. May mga problema dumarating, pero hindi kami kaagad nilulugbok. Hindi kami pinabayman ng Panginoon. Amen? Amen? Dahil alam natin, sabi nga nung ating mga nagpapatuto, Mana Panginoon, huwag mo lang akong panghawakan. Ang gawin mo sa akin, i-welding mo ako. Amen? Grabe, ayaw natin bumitaw sa Diyos. Amen? Dahil alam natin mga minamahal, kapag tayo nabitaw ng Panginoon, walang magandang mangyayari sa ating mga buhay. Pero hanggat nasa piling tayo na mahal na Panginoon, gaano mang grabe ang dumating sa iyo, asahan mo, hindi ka pababayaan, hindi ka iiwanan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At yan po mga minamahal, matakin mo, paano namin mabayaran ang aking utang? Nalubog kami. Amen? Walang trabaho. Paano kung magkaroon ng trabaho? Dahil may karamdaman. Tatanggapin ako. Paano nawala yung karamdaman namin? Kung hindi totoo ang mahal na Panginoon. Amen? Wala kaming ginawa. Yan, katulad ginawa natin yung mga minamahal. Papalakpak, dadalawang Merkules, Biyernes, Linggo. Pinagtatawanan ako ng mga magulang ko dati. Sabi nila mga minamahal, ano ba yan? Wala kang ginawa dyan, mag-praise the Lord, hallelujah. Hindi na nalalaman mga minamahal. Yung dating tawag nila sa akin, black sheep na anak. Amen? Pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon ang nakapagtataka. Dahil nga sabi ko nga sa inyo mga minamahal, nung ako'y naglingkod sa mahal na Panginoon, talagang tinakwil ako ng aking mga magulang. Hindi lang nila magawa na tayo palayasin. Dahil I know my right. Bilang tao mga minamahal. At hindi nila magawa na ako'y palayasin. Sige lang, bala kayo. Magalit kayo na magalit. Ginanon ko. Ang sang teknik na para gawin na huwag tayong gaganti. Amen? Kasi sometimes kapag tayo po na-provoke, kung minsan mga minamahal, gumaganti tayo. Ay wala na. Sira na yung patotoo. Amen? Kaya sige, pangawakan mo. Magsumbong ka parati sa mahal na Panginoon. Amen? At kapag ginawa mo yan, mga minamahal, sabi nga, vengeance is mine. Amen? Sasabihin niya, mga minamahal, huwag kang mag-alala. Lahat ng bagay ay walang mahirap sa mahal na Panginoon. Amen? Yung aking karamdaman pinagaling, yung yung dati wala akong trabaho, binigyan ako ng trabaho mahal na Panginoon. Amen? Yung aking mahal na sweetheart, baog yan. Hindi makapara. Tagal namin magkasama, hindi magkaanak. Sabi ng nanay ko, dami-dami mapipili, pero hindi mo magawa. Dami piliin na tama. So, pero nung kami naniwala na walang baog na Kristiyano, tuloy kami na pagbibigay sa pagbananagawa mahal na Panginoon.
Kita nyo pinagpalat, binago ang aming buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Totoo ang pagbibigay. Amen? Hindi po ito, mga minamahal, kwento-kwentong barbero lang. Amen. Dahil kung hindi ito totoo, hindi tayo magkakita-kita hanggang sa mga ito. Pero bakit nagiging pinagpala tayo, mga minamahal, nandito nakikita? 2022, matatapos na 2023 na naman. Amen? Amen? Magsimula na naman tayo. Oh, bakit? Buhay pa rin tayo. Dahil totoo ang pagbibigay. Totoo ang Diyos. Totoo ang propeta ng mahal na Panginoon na kapag ating sinunod, pagpapalain tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kung nakaraang 2022, doubtful ka pa, nandun ang pag-aalinlangan mo sa pagbibigay, siguraduhin mong itong 2023 ay talagang subukan mong bigyan ng pagkakataon malapay. Kaya, ang sinasabi ng malapay, tinan nyo yung talatang 10, mga minamahal. Sabi niya, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan ng dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Oh, tinan nyo yan, subukan natin ang mahal na Panginoon. Amen? Try me, sabi ng mahal na Panginoon. Gusto niya gawin ang kanyang salita. Pero sabi niya, may susi. Paano susi? Magtapat ka. Magbigay ka sa mong bagay handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi sasabihin ng mahal na Panginoon, just try me. Dalhin mo ka sa mong bagay handog mo. Sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kapag ginawa mo yan, makikita mo kung gaano ako makapagyarihang Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Awakan na po natin, mga minamahal, yung ating kasamang bagay at mga handog. At ipanalangin po ng ating mga kapatid upang ito po ipasbasa ng ating mahal na Panginoon. Ating beloved Elder, Brother Romy. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin.